Naghahanap ako ng ano. Maganda. Ay, ang pangit naman. Pero pag may sakit din si Tel, sino lang tulog? Nakainin mo na yung Milo mo? Pangit ng kulay. Nag-study ka ba? Hello! Naka-on kaya anak yung microphone ko? Ha? Mamaya, hindi pala naka-on yung microphone. Hi, Ate Faye! Good morning here! Ay, hindi. Oh, tama. Good morning pa rin pala. How are you, Ate Faye? Naka-on ba yung ano ko na? Yung speaker? Ay, oo, naka-on siya. Kumusta ka, Ate Pe? Ano mo yun sa baba mamaya? Mamaya pala. Hello! Ay, sleepy ako sa work. Oh my God, sleepy. Magtsaka kayo, Ate Pe. Magtsaka kayo or drink cold or warm water para magising. Ano na dito? Patanghali na. Kakatapos ko lang 3 a.m. na. Grabe. So early in the morning, Ate Pe. 3 a.m. Dapat tulog pa kayo niyan. Hello to all of you there. Salamat sa thumbs up. Ingay ng ano, ng mama. Hi, Sisi! Learn and share by Irene Baklig. Shout out sa'yo. Kumusta ka naman, Sisi, dyan? Yes, good morning po. Here in the Philippines. Malapit nang magtanghali. So, shout out, Ate Faye Clark. Kumusta po kayong lahat? Angry Boda, good morning. Shout out Angry Boda. How are you, Ate Learn and Share by Irene Baklig? How are you? Ate Faye Clark, pasilip-silip lang ako dito. Okay, take your time, Sisi Faye Clark. Learn and share, Irene Baklig. Making more scrunchies without sleep, sis. Thanks ulit sa idea mo. Wow! O diba, ang ganda nung ano, gawa ka Sisi ng scrunchies. Tapos ikaw na bahala pumili ng mga design. Tapos i-packaging mo siya sa magandang lagayan. O diba, pack. Pwede mo na pang online selling. Padala mo dito sa akin, ano ko, i-resell ko. Wala akong makita niyan dito. Sisi Irene, gawa mo rin ako ng ano, headband na
pum-pum, 'di ba? Nakaganito ako. Tapos yung bilog dito, imagine ko yung ginawa mo na bilog na pum-pum. O 'di ba? Ang ganda. Wala lang, ano lang. Imagine imagine ko lang. Kasi nakagawa ka nga nung teddy bear tapos yung scrunchie, tapos yung parang flower. So, I think okay din yung headband na meron ka dito. Maliliit or malaki? Diba? Ang galing naman. Kung bago niyang live. Sana all na magaling mag-creative. Nakakaipon ka talaga si Irene ng madaming scrunchie niyan. Pero yung nag-play dito. Wow! Learn and share. I am going to sell online, sis. I have 30 pieces now. Maybe I will try headband. Oh, yes, sisi, yung headband. Diyos ko po. Yes, try mo po yun, sisi. Pwedeng isang below dito. Or pag pang bata, pwedeng dalawa. Pwedeng may design na para pang attract sa bata. Or pang, kung dalaga, basic lang, simple lang. Ang ganda. Pwede nga siya sisi pang pang online. I-post mo lang yan, tapos gandahan mo lang yung packaging. Sigurado ako, papatok yan. And isa pa sisi, I think pwede rin yan gawing dangling na earrings, parang ganyan. O, wala, imagine ko lang, di ba may pangsabit, tapos gagawa ka ng tatlong maliliit na pum-pum. Tatlo or isa, or pwedeng isa lang na may pahaba-haba. Isang bilog, tapos nakalaylay yung mga pum-pum. O pwedeng bilog din. Ikaw na bahala, ang ganda. Nakulo na. Ganda. Asan yung kumot na pinang... Mahilig ako sa accessories, pero hindi na ako marunong gumawa. Puro lang ako idea, pero hindi ko kayang gawin. Hi! Thank you to my 4 viewers. Salamat po sa tamsak. Tamsak lang ay sapat na. Haha, I'm laughing too much. I don't know if I can, but I will. Yes, you can, Sisi. You just try. First, you take your time to scrunchie. And then kapag may time ka, try yung headband. And then kapag may time ka ulit, try mo yung earrings. O, di ba? Business ka na. Ako na yung reseller mo. Ganda niyan. Kasi most ngayon, puro lang yung mga nakikita natin from Shopee, from China. Lagi din akong bumibili. Katulad nito, bili ko to from China. All the way from China. So, magkano na ito kaagad? Mura lang to. Pero mahilig ako. Tapos na-imagine ko, paano kung to, pum-pum. Ang ganda siguro lalo. Parang siya, rugged style, pero classy. Perfect for bohemian dress, for beach, for summer, na nakabag ka ng parang basket, naka-short, or naka-dress ka ng mahaba. Tapos outfit. Pwede rin siguro bracelet sisi. 'Di ba ito? Di ba nakagawa ka ng scrunchie? Tapos lagyan mo lang siya ng design, bilog-bilog. Pambata. Di ba? Ang ganda. Hi to my 6 viewers. Thank you po sa pagdating. Happy Monday, everyone. Yun nga lang, center of attraction yung pum-pum sis. Malaking bukol. Okay lang yun sis. Yun nga ang doon Yun nga importante doon, yung center of attraction. Hindi mo kasi siya akalaing pum-pum kapag yung na-design mo na, tapos pag may kulay na maganda, especially assorted, ang ganda talaga. Marunong lang ako niyaan. Hindi talaga ako marunong. Gandang-ganda nga ako doon sa gawa mo sisi na parang basahan Angry Boda, thank you! Learn and share, sis. Friend na ba kayo ni Ate Faye Clark?
Pwede kayong magbaba ng magbaba ng video nyo. Ayan, binigyan kita ng jacket, Sisi, learn and share. Kung hindi pa kayo friend ni Ate Faye Clark, pwede kayong maging dikit kayo. Parang sis, okay. Kapag may bagong dating na hindi pa kayo magkadikit, pwede. Grabe, napakatyaga mo naman learn and share about sa mga paggawa ng mga pum-pum. Kahapon, nag-declutter ako ng mga damit ko, yung mga damit ko, kalimitan dress na mga hindi ko na sinusuot. Tapos pumunta ako doon sa kapitbahay, and then tinausap ko si ate. Sabi ko, ate, pwede mo bang i-repair yung mga mga damit ko? Kasi gusto ko siyang gawing crop top. So, nagpakita lang ako sa kanya ng picture galing sa Google. Example, sabi ko gusto ko yung pa-halter, gusto ko yung may garter dito, may pa-slide, ayun. Sabi ni ate, titingnan natin kung ilan ang magagawa natin sa tela. So, I think yung isang dress ko na super oversized, pwede siyang magawa ng dalawang crop top na different ang design. So, yeah. Pag natapos, papakita ko sa inyo. Pero I think medyo matatagalan kasi busy si ate mag-alaga sa kanyang apo. So, sinisingit niya lang yun. Sayang kasi. Dati, kapag may mga luma akong damit, ginagawa ko tinitinda ko yon, garage sale. Pero ngayon, dahil pandemic, walang bibili. Kaya, i-repair na lang, gawing crop top. Para sa December, pag wala ng pandemic, edi bongga, pwede nang rumampa. Ate Faye Clark, okay ka lang ba dyan? Salamat. Hi to my 5 viewers. Thank you po. Mainit po dito. Pwede po kayong magbaba ng mga video nyo po para ma-play natin. Yung tamang haba lang. You are most welcome, sista. Same to you. Baba ka sis ng tama lang na haba na video mo and then ipi-play ko ulit. Para naman, dagdag sa watch mo. Faye Clark, Sisi, time out muna ako ha, busy. Okay, Sisi, thank you. Take care, have a nice Monday. Tuesday ngayon, oy. Tuesday ba ngayon? Mali pala. Tuesday pala, sorry naman. Akala ko talaga Monday. Kita mo, nakalimutan ko na. Akala ko talaga Monday. Tuesday na yata, sis. Opo, nakorek ako ng kapatid ko sa baba. Tulo ako dahil dito ng Happy Monday. Sabi ng kapatid ko ay Tuesday. Sorry naman. Tuesday pala. Hi, Ena Dave! Thumbs up pa lang ga. Sexy, ingat lagi, host lahat dito. Nasa labas pa ako. Okay, shout out, Ena Dave. Have a nice Tuesday. Take care, sisi. Salamat. Bayan, kakahiya naman. Mali pala yung sinabi ko. Tuesday pala. Kala ko talaga Monday. Minsan nakakalimutan ko talaga yung araw. Kabagay, hindi na yun hindi na yung bago sa akin. Kasi nung umuwi ako ng Bicol long time ago,
bumili ako ng maraming mga pagkain Bicol. So, excited ako na dalhin siya dito sa Cavite. And then, you're so sexy, beautiful lang ga. Sexy host mo. Thank you, Sisi. Mwah, to you. Ingat ka lagi dyan. Be positive always. Soon, makikita mo na yung labi-dabi mo. So, patience is the key. Dito, Monday pa sis, kasi tulog pa sila. 5 a.m. Ako lang ang gising. Grabe naman, sista, learn and share. Matulog naman kayo. Mamaya, magkasakit na kayo niyaan. Makulangan na kayo ng dugo. Sabi kasi ng mama ko, kapag lagi nagpupuyat, bumababa daw ang dugo. So, binilhan ako ng Perosulfate, iron. Iniinom ko yon every night. Di ako matagal palangga na sa labas. Okay, Ina Dave, don't worry. Thank you sa pagdaan po. Maraming salamat. Umiinom ako ng Perosulfate. Kaso parang pakiramdam ko, parang ayaw ko siyang inumin araw-araw kasi pakiramdam ko lagi akong gutom. Mamaya tumaba ako, di ba? Ayun, tumaba. Kaya ginagawa ko alternate every other day, tsaka ako umiinom ng Perosulfate na iron. Hi, Van Tuan Pan. Hi, thank you so much for dropping by. Hello. Thank you, everyone. Shout out to my 5 viewers right now. Shadow Edit, hi! Shout out sa iyo. Happy Tuesday! Hello! Hello! Ikaw ba yun? Nagsusuob sa baba. Naniwala ba kayo doon? Yung tinatawag na mga suob-suob. Yung napapakulo ng tubig, nilalagyan ng asin. And then, magtatalukbong ka lang naman ng kumot ng mga 6 minutes and then pagpapawisan ka na. So, yun. Province traditional. Nakakatulong daw yun sa health. Especially this time na may pandemic. Parang sauna. Ginagawa yun, kunwari may lagnat ka or masama ang pakiramdam mo, ganun lang gawin mo and then pagpapawisan ka na ng bongga. Pero kapag ginawa mo yun, after nun, huwag kang maliligo kasi mapapasma ka. Kaya kailangan, bago mo gawin yun, maligo ka muna. Then after an hour, din gawin mo. Masarap siya sa pakiramdam. Lalo kapag lagyan mo siya ng mga herbs, rosemary, basta yung maganda ang aroma. Relaxing. Sista, learn and share. Okay ka lang ba dyan? Baka sa isang buwan, kapag kinarir mo yan, sobrang dami na ng scrunchie na magagawa mo. Nagtamsa ka ba na? Tamsa ka? Sayang.
So, ayun, pantay na. Okay lang, sis. Grabe no, lagi kayong puyat. Pwede pala tayong dalawa pagdating sa puyatan, matira matibay. Tsaa po. Pait. Hello to my 6 viewers. Thank you po. Learning share, 3 hours lang natulog sis. Sapat na, di pa ako antok. Ay, grabe naman. Grabe talaga, 3 hours. Grabe ah. Tapos gigising kayo noon na parang normal lang. Walang sakit ng ulo, walang nahihilo. Kasi ako pag puyat, medyo ang mata ko ay masakit. Tapos medyo nahihilo ako. Pero hindi naman lagi yon. Na timing lang minsan kapag kulang talaga sa tulog, na nahihilo ako at saka masakit ulo ko. Pero dahil sa araw-araw na akong puyat, nasanay na yung time ano ko, ang time management ko ngayon ay South African time na. Puyat lagi. Tulog ko 2 a.m., 1:30, yan. Tapos kapag mahirapan matulog, abutin ka na ng alas 3. Tapos gising ng alas 7 kasi si mama nag-uumpisa ng magkikilos sa bahay, maingay. Nasanay na. Napakainit dito sa Pilipinas. Napakainit. Ako sis, pag may pasok, tulog ako alas 3. Gising ng 6 kasi 7 pasok ko pa kasi. Ay, grabe naman. Grabe kayo ah. Kunti lang tulog nyo talaga tapos papasok sa work. Hindi po kayo inaantok sista sa work. Grabe no. Saglit lang pala tulog nyo tapos work na. Sa bagay, kapag sanay na, ano na talaga. Parang normal na lang. Sisi, baba ka ng video mo. Marunong ka ba? Baba ka lang para i-play ko. Dapat mag-exercise ako ngayong umaga. Tinamad ako. Tamad. Baka mamayang hapon na lang ako mag-exercise. Dapat silent ako ngayon. Tapos kasi yung may nagpapatugtog sa kapitbahay. Tapos buti na lang natapos na yung tugtog. Kaya yun. Nakapag LS ako na hindi silent. Pag kasi bawal daw yun, may copyright. Sa susunod na sis, panoorin na lang kita, more scrunchies habang nakikinig. Okay sisi, take your time. Good luck for your scrunchie. For sure, iba-ibang kulay yan. Yung nakaraan, maganda yung ginawa mo sis na combination yung iba't ibang kulay.
May green, may violet, dilaw, I think. My favorite color is yellow and green. Ganda niya. And I think pwede rin yan sis gawing ano, parang necklace. Wala, pang ano lang ba? Pang kikay. Kasi dati nung nasa Malaysia ako, dumaan na kami sa isang shop na po more on kikay thing. So hindi ko alam kung made of Indonesian yun or made in Malaysia. Pero sigurado ako hindi siya Chinese kasi yung pagkaklase nung gawa niya parang ano, parang province na may pagka, basta para siyang ano, authentic, kakaiba talaga yung design, ang ganda. Pero hindi siya pumpum yung ginamit. Parang parang bao ng niyog na nilagyan ng design. Ganda. Ginawa siyang dangling earrings, necklace. Ilan kay Toyo? 5? Tapos, Pampito nga. Pampito yung nalipoli niya. Ang alam ko lang sa pumpum, pang tahi ng notebook eh. hindi ko pa nga ma-perfect yung tahi ng notebook eh. Sala-sala eh. Ang ganda. Yung mga tira-tira ko lang dito sa bahay, yung ginagawa ko nun sis. Ngayon, bumili na ako different color. Iniisip ko rin keychain sis na may name. Wow! Upgraded ha! Tama si keychain na may name, pwede yon. Tapos, palawit sa bag, pwede rin yun sisi. Yung parang keychain pero palawit sa bag. Pang-arte, diba? Pang-kaartihan. Pwedeng style flowers, style teddy bear, style parang laylay lang na mga bilog-bilog, di ba? Madaming pwede. Ang hirap gawin. More on time, effort talaga. Mabusising gawin. Pero sa mga katulad mo na hilig talaga yan, madali lang yan. Pero sa katulad ko na ano, na ako gusto ko po, abutin ako ng siyam-siyam niyaan. Maganda yun idea, keychain na may pangalan. Ganda. Gusto ko yun, Sisi. Maganda yun, keychain din na panglagay sa ano, sa palawit sa cellphone. Maliit lang. Yung nilalagay dito. Saan pa yun nilalagay? Basta dito yata o ba nandito? Ngayon kasi hindi na masyadong uso yan, pero that time bumibili ako niyan. Yun nga, yung parang beads ng bracelet, yung palawit ng cellphone na nilalagay ko. Pero, yun nga, medyo maano siya, mabigat. Pero kapag, I think, pum-pum, magaan lang siya. Dami namang ano, talent, Sisi. Magaling ka magluto. Tapos magaling ka pa magawa ng mga stuff. Pum-pum tala. Ala, ako na lang yata ang madaldal. Ako ang madaldal, Sisi. Yung tawag kasi niyan, pum-pum, hindi ko lang kung anong tawag dyan talaga. Pero tinatawag yan, di ba, pum-pum. Kumusta dyan, Sisi, yung case na ano? Tapos na yung pandemic dyan sa inyo? Dito, ano eh. May araw pa rin kami kung kailan pwedeng lumabas. Wala pa rin yung normal na anytime, pag naisipan mo, pwede kang lumabas. Dito hindi. Paglabas mo ng gate, meron pa rin
parang frontliners doon na i-stop ka o saan ka pupunta, ganyan. Patingin ng quarantine, ito ano, ng yung parang gate pass. Kapag nakita na hindi mo oras lumabas, hindi ka palabasin. So, yung quarantine pass, naka-indicate doon yung mga coding kung kailan ka pwedeng lumabas. So, ako letter P. So, every, 3 times a week. Ayan, gising na yung partner ko. Good morning, Lovey. Kakagising lang niya maaga doon sa Africa kasi papasok siya. Meron pa yung mga pelikula yung The Legend of the Brucey. Si Reyna Ima, si Steffi doon. Pero ang Marnie, si Sobrang lamig daw sa Africa. eh yung role niya doon, si Reyna na yung tao. Grabe yung last kita namin ng jowa ko February. So anong month na ngayon? Mag 7 months na, o di ba? Ang tagal. Dati every 2 to 3 months lumilipad ako papuntang Malaysia. Ngayon wala. Learn and share. Pum-pum siya, sista. Nung bata ako, nasa Pinas ako, may ponytail ako, may pum-pum. Ginawan ko yung anak ko, tuwang-tuwa dito. Padami rin. Nabavirus sis, may multa, hindi magmask dito. Same dito, sisi, dito. No mask, no face shield. You cannot enter everywhere. Especially sa mga pribadong lugar. Katulad ng bangko, hospital, grocery, mall, yun, required. Pero marami pa rin ang matigas ang ulo tulad dito sa amin. Required yung face shield pero kapag lumalabas, kapag lumabas ng bahay na hindi naman lalabas ng gate, hindi sila nagsusuot ng face shield. Kasi, hindi ko alam. Yung iba, naman kasi, aminado naman na kapag may face shield ka, yung pakiramdam ng paghinga mo, feeling suffocated ka. Tapos, di ba ang init-init dito, so bumabakat dito yung mga mo, sa face mask. Angelica How Baker, hi sis, happy Tuesday. How are you today? Have a nice day. Maraming salamat sis. Thumbs up dan sis, napadaan lang ako, work mode. Maraming salamat po sis Angelica How Baker, shout out sa'yo. Learn and share. Ganon din dito sis. Di ka papasukin kung walang mask. Tama. Yun kasi ang required. At dito, burong-buro na dito sa bahay kasi bawal mamasyal. Hindi pa open yung mamasyal ka ng yung mga normal na pasyal. Wala pa. Unlike sa iba na mga napapanood ko na nag-swimming na, nagpupunta na sa mga park. Yung iba, walang mga face mask. Dito, wala pa. So, sad to say, I think most ng mga business dito ay humina. Katulad na yung mga resort. Yan, humina talaga. Tapos yung mga kainan naman, more on, take out or delivery. Kaya, more on bahay lang. Pag hindi importante, hindi ka makakalabas. May gwardiya. Grabe no. Sana bumalik na yung normal na buhay para may freedom ulit.
Learn and share. 600 euros pataas multa yung lalabas sa malambas. Grabe. Dito rin sis, meron din multa sa amin. Hindi lang multa. Kapag talagang na-warningan ka na matigas ka pa rin ulo mo, may ano ka na, bibigyan ka na ng code. Yung dalhin ka na dun sa kulungan. Kaya mas mabuti na follow the rules na lang para lahat ay comfortable. Diba? Sayang din ang multa. Kaya suot na lang, tiyaga na lang. So, anong oras ka na niyan, Sisi, matutulog? Kung alas 3 na dyan, hindi ka na ba matutulog? Papasok, ay day off mo, day off. Nag-LS ako habang kachat ko yung boyfriend ko. So, bakla doon na ka-office mate niya. Sulang naman. Piloto na. Kaya pala wala na siya ngayon sa ano. Bilis na lobat ng phone ko. Ano ba yan? Ka-office mate ni May na lang pa ba? Pinaasa mo yung si The Boy. Alam niyo ba yung yung may namatay na sikat na na vlogger? Si Lloyd Cadena. Biglaan yun, nagulat ako doon. Hindi ko siya na subscribe, pero may time na pinapanood ko yung mga vlog niya kasi funny, tapos tumutulong siya sa mga tao. Tapos bigla na lang nabalita na namatay. Sabi, by COVID or by cardiac arrest, yun. Magpa-5 dito sis, pag inantok ako, saka ako matulog. Halimbawa, pag 8 na, nagigising na lang ng alas 11. Grabe, parang paidlip-idlip lang yun sisi. Parang idlip-idlip lang yun Ako naman, natulog ako kagabi, nag-ready ako matulog 1:30, pero nakatulog ako nearly 2:30 na. Kasi may time na yung gusto mong matulog, di ka makatulog, pabalik-baliktad ka, hindi ko alam kung bakit. Siguro nakalipas na yung antok ko. Tapos yun, nagising ako ng 7, o diba, konti lang tulog ko. Kaya pakiramdam ko, yung mata ko medyo sandy, yung parang may buhangin na normal yun kapag antok ako. Tapos sabihin ni mama, oo sis, oo, opo. Sabi ni mama, kapag puyat, bawal maghilamos kasi nakakalabo daw ng mata. Pagtapos na nila, siguro, kahit kunwari, 12 days. Sa 12 days yun. Regular. Siguro kahit mga 5 days pa lang nila nagawa. Tapos tapos na, papanili na nila. Lloyd, Lloyd, yung passport mo ba, saktong-sakto sa 15 days ba yun dati? Processing mo dati? Nag-chat ko yung boyfriend ko. Ang boyfriend ko yan, Diyos ko po. Para siyang palipat-lipat ng ng country.
Dati, China, Thailand, Malaysia, Africa. Ngayon, babalik na naman ng China. Diyos ko po. Yung gano'n na nangyayari, para siyang nagtag-teleport na alien. Na apektado lahat. Relationship, family, everything. Kaya kami LDR, 5 years na kami. Kaloka. Sabi niya nag-email na naman daw yung company na siya daw ay ididestino sa China. So, parang kataon, Philippines to China na naman, bagong oras na naman. O parang parehas lang, ahead lang ng konti. Mahirap makapasok doon ang Pilipina. Tapos nung pinagawa niya, hindi na deliver. Pick up niya naman. Hindi ko, pinaayos niya na. Wala, pinadeliver na niya rin. So, pwede mo, pick up na. Ulit na galing Nag-promissory ka. Kaso, hindi ko lang ako kasi may mali na. Sabi sa ako, siya lang yung pagulong. Tapos pumunta ulit siya. Kailangan mo ito. Pinag-double check Chinek niya, may mali na sila. So, kung ano yung problema na ito mali, middle name mo, o nga to. Pagsipati yata. May mistake na mali na dito. Kaya ito na ayos na, pinadeliver niya. Ginigyo si ni mama sa baba. Ay, nako. Salamat sa 8 na thumbs up. Thank you po sa BG dyan. Maraming salamat po. Ay, hindi, parang pinadeliver ko yan. Nakati yung mukha ko. Parang Gumagamit kasi ako ng sabon na galing sa Derma. Kasi way back 2 years ago, ang mukha ko po ay puro yan tagyawat. So gumaling na siya. And mini-maintain ko yung mukha ko na gumamit ng mga Derma stuff. Kasi kapag hindi, back to normal na naman. Babalik na naman yung mga sumpa ko sa mukha. tanong mo may yan sa basin niya kung may na-deliver na kaya. May nga ako, sabi niya, ay, ano mo yan, wala ka nga yan, kasi may lead mo yan. Ang ibon mo may, ay, kung ano na nabigyan mo. Garo ka, kagaya mo yan, ako na kayo mo yan. Hindi pa may deliver, kasi may mali mo yan sa ano. Okay na, sinabi ko sa ano, okay na, sabi ko, okay, anong din mo yan, ano mo yan.
Chat ko po yung yung boyfriend ko. Sista, okay ka lang ba dyan? Kasi sinagad niya. Dapat habang gumagawa ka ng scrunchie, kumakain ka. Nag-nibbles-nibbles ka. Kung nag-payment siya ng pension, kahit ngayon pwede na siya mag-pension. Years na. Kasi ang sideline ng mga 5-6 lang. Kasi nabulong din yun, 100K ma. Yung karoon niya, best friend niya, karoon pa na. Siyempre, tiwala siya. Nagkaroon ko lang din na tiwala sa babae niya. So, okay na. Tinanong mo naman. Ngayon, dapat ang mananagot yun yung nagkakaroon ng silang policy. Kaso, Hello to my 5 viewers. Thank you po. Pwede po kayong magbaba ng inyong mga video para ma-play ko po kayo habang ako ay nagdadaldal dito. Masama yun sis, overtime na scrunchies, overtime na rin nakain. Tama sisi. Tama ka. Ano na lang, tamang kain lang. Pika-pika lang. Pika lang. Kasi yung paglamon na habang gumagawa ay lolobo talaga. Diyos ko, yung mga anak mo walang kaalam-alam. Yung mama nila busy na busy mag-overtime sa scrunchie. Tinalo pa yung nagtrabaho sa factory. Pakiyawan. Kailangan yung target makailan per night, per hour, yun ang magawa. Ang galing naman. Kung malapit ka lang sisin ako, pupuntahan kita at magpapaturo ako niyan sa'yo. O kaya, yung mga gawa mo ay kukunin ko at ititinda ko na yan. Tapos sisi, pakita mo sa akin yung share mo sa amin kapag nakagawa ka ng headband. Kati talaga. Siguro sa headband maganda kulay. Alam nila kasi sis, lagi nila akong sinisisi na pagutom yung bunso. Hola means hello in English. Natawa nga ako pag ganon. Hola, maganda nga. Hola. Busy si mami, magawa ng scrunchies. Mag self-service kayo sa pagkain. Pag headband na pang teens, siguro maganda yung itim tsaka white. Pero pag pang kids, yung maraming kulay.
11:01 na pala dito. Nagluto ako ng spaghetti, yun na lang ang tanghalian namin. Ayun o, naglalagas yung buhok ko. Grabe. Kaya hindi na ako nagsuklay eh. Bihira na lang ako magsuklay. Kasi nalalagas yung buhok ko. Hindi na nga ako nag-shampoo araw-araw eh. Kita nyo ba? O, ayan. Ayan. So, pag nag-brush ako, yung suklay, ang daming mga ganyan. Sign of aging na siguro. Tanda na. Napakainit. Kumain ka na doon? Yung anak ko nandun sa taas eh. Gising-gising mag-cellphone, nag-ML. Yan. Yung anak ko, binibigyan ko yan ng oras. Dati, hawak niya yung time pag nag-gadgets, kapag nag-cellphone. Ba ngayon, ano na lang siya, 7 to 10:30, pwede siya mag-cellphone. Pero yung 1 hour and a half doon, study niya about English or magbasa-basa. Tapos 11 to 3, pahinga niya yon, no? Cellphone. And then 3:30 to 8:30, yan, pwede siya mag-cellphone. Yan, yung 1 hour and a half doon, study niya ulit. Yung matira, yun yung pang ML niya. Kasi kapag nagalit ako, whole day, whole night, no touch cellphone. Hindi siya pwede mag-cellphone. Nag-aaway kami. Dati ganun, dati matigas ulo. Ngayon, na siya, okay na. Kasi masama pag puro cellphone. Shadow edits. Study ka. Study ka. Gagawa tayo ng chubby bunny. Dapat bili ka ng ng marshmallow. Oh. Gagawa kami ng chubby bunny challenge soon. Gusto ko rin matry yun. Bibili ka, kailangan yung malaking marshmallow. Yung sobrang malaki. Hindi yung maliit. Tapos, yun ang gagawin natin. Chubby bunny.
Baka dumating na yung order ko. Nag-order ako ng ano sa Shopee. Bag. Yung tuti bag. Tawa ba? Yung bag na tela na may mga may drawing na floral, may drawing na K-pop, may drawing na parang ano, Bible verse, yon. Wala lang. Kapag walang magawa, puro lang ako scrolling window sa Shopee hanggang sa 90 items na yung pending ko. Yun. Yun, nag-order ako bag and then what else? Crop top. Yun, nag-order ako ng crop top. Kasi bala kong itinda. Kasi ang ganda ng mga crop top. Tinda ko doon sa ano, doon sa may gate. Kasi kapag tininda mo sa online, mabagal ang process. Unlike kapag nag-style baklaran ka, alam mo yun, alok mo doon. Tumayo ka lang doon sa may gate. Tapos i-alok mo yung mga paninda mo. Ang bilis. Kakapalan mo lang mukha mo. Kasi yung iba, kinakahiya ang magtinda. Hindi naman, marangal naman ng trabaho ng magtinda. Hindi ako kukuha ng shop kasi mahal. 7,000 per month. And then, 3 months advance deposit. So, kung nag-start up ka pa lang, mabuti na yung alok-alok ka muna. Maglatag ka lang doon sa may gate. And then, kapag nag-boom, tsaka kuha ng store. Ganun. I think ganun. Bawal lang mahiya. Kasi yung iba, doon nga dumadaan ako, kahit kung ano-ano lang ang mga nakalatag nila, ang bilis maubos. Yung mga damit na overrun, mga gulay, kahit ano, mga gamit, ang bilis. Kahit hindi ka masisiro, may nabili talaga. Kaya ayun, bala ko ganun yung gawin ko. Kasi kapag tininda mo sa online, ano siya, nabibili naman, mabagal nga lang. Mabagal ang process. Yung stock mo, sa halip na mapabilis, matagal. Tapos nag-i-inquire din ako ng ano, rebranding ng mga lip tint, ganon. Pero wala pa. Naghanap ako ng magandang pigmentation kasi naghanap ako, hindi ko gusto yung mga pigmentation ng mga lip tint nila. Kaya naghahanap ako ng yung chemist, maganda magtimpla. Saka, Hello. kapatid ko yun. Nag-iisa kong kapatid na lalaki. Oh, talikod ka nga. Ako, tingnan mo nga yan doon. Hi! Kumusta kayong lahat dyan? Okay lang ba kayo? Salamat sa nagbibidyo sa akin dyan. Shout out sa'yo, Tara Y. Thanks for the shout out, Sisi.
Pinapanood ko yung kay Sis Tara. Yan. Pinapanood ko yung kay Tara Wine na vlog, episode 4, Balikbayan from Norway. So, shout out to all my subscribers. Thank you everyone for trusting and for supporting my little channel. Nakakatuwa yung iba na mga friends ko dito sa YT. Shout out kay The Night Lovers, then in Sweden, and kay Jade, ano ba yun? Rose, Jade, and Bowie. So, si Sis Rose is Jade and Bowie, may harang na siya. So, may advertisement na siya, nakakatuwa. So, I hope para sa inyo and para sa akin, para sa ating lahat balang araw. So, patient lang talaga. Yung iba, hi, Little Mac Gaming YT, thumbs up Dan host. Hi, happy Tuesday. Thank you for dropping by. Salamat sa thumbs up and happy Tuesday sa iyo. Nanonood ako kay vlog ni Tara Wine. So, I noticed na kasi nag-join din ako sa mga LS and few them, napansin ko na wala sila masyadong vlogs. More on live streaming sila. Okay lang ba yun? Wala silang masyadong vlog na normally na vlogs, wala. Dati, nung mga dati mayroon. Tapos most of na nakikita ako halos everyday nagla-live stream sila. Live stream, silent, LS, mga ganon. Okay lang pala yun. Tapos yung iba, sabi, nung wala pa ako 1,000 subscriber, pwede daw ako mag-LS kapag naka 1,000 subscriber na ako. So, naniwala ako doon. Kaya, inantay ko talaga na, ano ba yan? Inantay ko talaga na mag 1,000 subscriber ako bago ako mag-try na mag-LS. So, yung LS ko ngayon, ito ay pang-8 na. And, napansin ko, dun sa iba, kahit 300, 500, pwede na palang mag-LS. Kasi sila, nakapag-join na ako sa some na mga YouTuber na wala pang 1,000, pero nakapag-LS sila. So, hindi ko alam kung paano yon. Hindi ko alam dati. At hindi ko pa rin alam ngayon kung paano yon. Kasi dati tinatry kong mag-live. Ayaw gumana ng pindutan. Ayaw niya akong i-let na mag-LS. So, hindi ko alam. Wala lang. Share ko lang. Kaya ngayon, marami ako napapansin na marami na nagla-live stream. Kahit wala pa sila sa 1,000. Ang daming nagla-live sis, kahit 100 plus lang. Sis, andyan ka pa pala, maraming salamat. Opo, yun nga po yung na-question ko. I mean, hindi ko maintindihan kung paano yun nangyari. Kasi that time, nung sinubukan kong gusto ko rin mag-LS, dati, siguro mga 500 ako. Sinubukan ko yun, nagpunta ako doon sa community, live, post. Nung tinatry ko siyang pindutin, yung live, ayaw niya gumana, ayaw niya talaga. Ngayon, sabi ng anak ko, Mami, hindi ka pa pwedeng mag-LS kasi nga wala ka pa sa first requirements ni YouTube. Kailangan ma-reach mo muna yung 1,000 subscriber. So, okay. Din yun. Hindi na ako nagpumilit. And then, nitong month na to, nag-try akong mag-join sa live stream. Tapos napansin ko nga na
400, 500, 700, 800. Nag-LS sila. And, ano pa yun sunod-sunod yung LS nila. Every other day, every day, yun. Tapos marami din silang mga viewers. So yun, nagulat ako. Sabi ko, paano kaya yun? Kasi hindi ko alam na pwede pala yun. Kasi kung alam ko yun, baka dati, nag-try ako. Pero hindi. Kaya ganun. Kaya siguro, yung iba, mabilis silang nagkaroon ng harang. I mean, yung advertise, yun. Kasi, na-reach na nila yung watch hour na required. Hindi ko sure based lang siguro sa understanding ko, parang ganun. Kasi hindi ko pa masyadong alam pinag-aaralan ko pa lang. Kaya ako nag-LS kasi gusto ko masanay na mag-project kasi nahihiya ako Tsaka hindi ko pa rin alam kung ano yung mga rules, mga dapat at hindi dapat. Konti pa lang alam ko. Ang alam ko lang, bawal yung mga words na gasgas na lagi sinasabi. Tapos yung iwas mga sticker. Yun. Yun pa lang yung alam ko. So, malapit ko lang panoorin yung matapos. Pinapanood ko siya. Sista, gising ka pa rin. Grabe, mag-alas 6 na. Good morning na sa'yo. Good morning. Saka bumababa talaga. Madaming mga nababawas. Kasi nag-join ako last time sa isang LS. And then, I think I gained subscriber around 5. So, okay na. Natulog lang ako. Nawala na ulit yung 4. So, yun. Hindi ko alam kung pig-unsubscribe nila ako or si Lolo YT yung nagbawas. Yun. Pero I think, kasi pag nanonood ako, tama naman ako manood. Kasi alam ko naman yung rules na kailangan manood ka 4 to 5 minutes or kapag hanggat maaari tapusin nga. Kahit tinatapos ko talaga para sure na pasok sa banga. Tapos yun, nabawasan. Kaya minsan parang siguro umaalis yung iba. Kasi ang alam ko kapag nag-join ka sa LS and then mayroong nakipagdikitan sa'yo, kunwari nakadikit na siya sa'yo. So mag-antay ka muna ng mga around 7 minutes bago mo siya dikitan. Hindi yung after kanyang madikitan, wala pang 5 minutes, pigdikitan mo na siya. Kasi parang masasayang daw yun, mawawala lang din. So, antayin ng mga few minutes bago dikitan yung gustong makipagdikit. Yun yung sabi nila, naririnig ko yun kapag nag-a-attend ako ng mga LS. Sabi na, mag-antay muna ng few minutes bago magdikit para hindi iwas laglag.
Sisi! Learn and share. Nandito ako sa ano mo. Sa bakuran mo. So, ang sarap-sarap nung niluto mo na grilled fish. Ulitin ko ulit. Ipi-play ko siya ulit. Ayan! I-play ko siya ulit, Sisi. Para naman ano, maibalik ko yung kabaitan mo sa pag-stay mo sa akin dito. So, dagdag watch din yan. Naglagay ka ng lime. Sarap. Sarap nito, Sisi. Natatakam tuloy ako. Tapos may milk pa. Pag may milk, more on ano siya, pampalasa talaga. Tapos ibababad mo pa siya ng 30 minutes. O, diba? Mas malasa. Yum, yum. Ikaw lang, Sisi, na nag-film nito. May tagahawak ka na camera. Ang ganda, oh. Parang pang ano na. Maganda yung dating nung edit. Ako kasi pasmado eh. Pag ako naghawak, mahalataan nyo. Parang shaky-shaky yung camera ko eh. Maglagay ng kamatis. Ayan. Ganda pa ng ano, plating, decoration. Naku, sarap niyan, Sisi, gawin maanghang din. Magdagdag ako ng sili ha. Kapag gumawa ako ng ganito, dagdagan ko ng sili. Maraming sili. Yum yum. Ipapasok ko yung sili sa loob ng isda. Ayan. Green pepper. Sariwang-sariwa. Potatoes. Favorite to ng partner ko, mga ganitong style. Dalo kong karne yan, steak. Sarap. Tapos dagdag ulit ng sauce. Gracias, sista. Tapusin ko to. Hindi na ako magko-comment kasi naka-comment na ako, hindi naka-like na ako. Tapusin ko lang. Para dagdag vegetable oil. Oven. Yum, yum. So, perfect ang dating. Sako sa akin na Sisi, 2 isda. Kulang sa akin ang isa. Ayan. Thank you. Ayan, tapos ko na, Sisi. Kati. Ikaw lang pala, Sisi, nag-film. Pag isama ko ang asawa ko, kukunan lahat, pati ang di dapat kunan. Talaga? Ang sweet nga nun eh. Pag request naman, pag nagluto ka, ipakita mo ikaw nagluluto. Kain tayo, Sisi. Nissan butter. Dapat olive oil yan. Sis, mas healthy. Wala lang ako nabili noon. Kalahati ng makain ko niyan. Grabe naman. Natipid mo naman, Sisi. 2 sa akin. Perfect sa akin. 2. Sulit na sulit yon.
sa akin. Kasi pag isa parang ano, bitin. Patakaw lang ako, sisi. Kakatuwa pala yung asawa mo, no? Hindi mo siya mapagkatiwalaan. Maghawak ng camera kasi sigurado pati ikaw kukunan niya. Okay lang 'yon para makita ka namin na habang nagluluto. Ang laki ng isda, sisi. Ang laki. Ganda, ang sariwang-sariwa. Kapag nag-film ka ba, sisi, may gamit ka na yung holder? Kasi parang hindi ka shaky. Maganda yung hindi ka pasmado, no? Ako kasi pasmado eh. Kahit naka-tripod na ako ng handle, nangangato pa rin. Pasmado na ako. Nagtrabaho kasi ako dati sa factory ng 7 years. Tapos lagi ako nababasa ako yung kamay. Yun yung belief ko Yun nasabi kasi ni mama, pasmado. Nakapatong lang sis. Galing naman. Maganda yung kuha mo sisi, maganda. Ako kasi gumagamit ako ng yung parang selfie stick na tripod na kapag yun ang ginagamit ko pang hawak ko. Kasi minsan dati muntik nang mahulog yung cellphone ko sa kawali. Kasi nga pasmado yung kamay ko, clumsy pa ako. Kaya yun. And then, normal talaga na pasmado talaga ako. Hindi na mababago yun. Kaya minsan, pansin niyo na mas shaky yung camera kapag yung video ko. Kasi kamay ko yun. Pasmado. Bango? May butter. So, nibbles kain sisi. Harap. Wafer. Konti ka lang pala sisi kumain. Pero hindi ka naman diet. Ako laging diet. Kasi mabilis ako lumobo. Kapag pinasundan ko yung hilig ko, naku, in 1 week, kaya ko maging lumba-lumba. Kasi I think mahina yung metabolism ko since nung nagkaanak ako. Kasi parang cesarean ako. And then, mula nun, humina na yung digestion ko. Bawal ang diet, sis. Ay talaga, oo, bawal nga ang diet. Pero ako, kahit bawal, diet ako. Kasi ayokong sobrang laki ako. So, yung ngayon katawan ko, yun, mini-maintain ko na lang yan. Ako, 45 to 50, yan. Kailangan pasok ako dyan. Dati kasi 55, 56, naku, bigat-bigat ko. Pag tinigil mo na yung pag-diet, layo kang tataba. Totoo yun, sabi ng isang coach na pinanood ko, kapag nag-diet ka daw, tapos bigla kang nahinto, babalik ka. Kaya kailangan kapag nag-diet ka, parang gawin mo na siyang normal lifestyle mo. Hi, Sisi! Jen Gatchalian 27. Shout out sa'yo, Sisi. Thanks for dropping by. Maraming salamat sa thumbs up. Happy Tuesday sa'yo. Kumusta ka naman, Sisi? Kain tayo ng wafer. Ayan, Sisi. Hindi pa ba kayo friend ni Sista Learn and Share? Pwede kayong magdikitan. Kapag naka-brace, dahan-dahan lang ang kain. Kasi nagkasabit-sabit yan. Taka doon dapat ilalagay sa loob, wag sa harap. Kasi mamaya makita ninyo, puro wafer yung harap. I'm doing good. Then, very good. I'm happy for you, sis Jen Gatchalian. Ingat lagi. Ano to, Sisi? Affordable na wafer ng Pilipinas. Nissin brand. Yummy butter and flavor. Gawa siya ng Monday Nissin. Ayan siya. Marami siyang flavor.
Oh, hindi to sponsor. Napakita ko lang. Ganyan siya, oh. Marami siyang flavor. May chocolate, may peanut butter, I guess. Ayan, ito, wafer na yummy butter. Masarap siya, hindi matamis. Mura lang. Ayan. Lambot. Ang binibili ko laging biscuit, Sky Flakes, Magic Flakes. Pang-partner ko sa sa tsaa na Lipton na pait-pait. Sis Jen Gatchalian, one of my favorite yan. Talaga. Ako rin sisi, tsaka yung anak ko, favorite to. So every time na mayroon akong little grocery, laging may ganito. Tapos stick on. So, pero hindi ako masyadong kumakain nito. Konti-konti lang. Napakainit no sis. Jen Gatchalian, mainit din ba dyan sa inyo? Parehas tayo nasa Pilipinas. Kasi si sis Learn and Share, nasa ibang bansa. Gusto ko rin makarating dyan sis Learn and Share sa bansa mo. 2 country pa lang ang napupuntahan ko international. Saudi Arabia, Dammam, and then Malaysia. So, naikot ko na Malaysia. Kuala Lumpur, Johor, marami. Naikot ko na ang Malaysia. Yes, mainit nga. Same here, Sisi. Napakainit. May pamaypay ako. Ayan, pamaypay. Wala yata dito, sis. Tapos ngayon may COVID. Pati Lucky Me, wala na. Sunflower at Sky Bliss ang meron. Ay, nawala na ang Lucky Me. Masarap kaya yan. Lucky Me. Sa ano yan, sis? Nabibili nyo lang yan sa Kabayan Store. Yung mga pang-Asian. Yun ang tawag nila kapag Philippine Store, Kabayan Store. Yung mga kailangan mo na mga pang-Asian doon. Sis, Gatchalian. Napanood ko yung vlog mo. Ang galing mo palang kumanta. Na yon, ikarir mo na yon. Kantahan mo kami lagi. Ang galing mong kumanta, promise. Sarap pakinggan. Naka-2 play nga ako, inulit ko ulit eh. Ganda. Hindi ko na kailangan ikaw na lang pakinggan ko. Gawa ka ulit si Jen Gatchalian ng song. Ha? Pwede ba mag-request? Kasi baka yung request ko, ayaw mong kantahin. Maganda ka kumanta, promise. Walang biro. Wala na. Liit lang. Palit ng paliit. Yung tinapay ngayon, palit ng paliit din. Lahat lumiliit. Yung presyo, lumalaki. O, diba? Thank you to my 10 thumbs up dyan. At sa aking 5 viewers. I appreciate po. Asian food sis. Tawag ko. Pilipino, Pakistan, at Chinese ang nagtitinda. Talaga? I love Pakistan foods and Chinese. But, notice ko lang, kapag Chinese, more on oily. Kapag Pakistan, more on seasoning. Ang dami-daming mga seasoning ang nilalagay. Pero ang sarap. Pero, pumipili muna ako ng, kapag nag-dine in, pumipili ako ng medyo malinis na restaurant. Kasi sa Malaysia ako, sis, nadanas ko talaga. Grabe yung napuntahan namin ng partner ko na isa. Diyos ko po. Buti na lang, pagpunta namin, bago kami mag-order, nagpunta muna kami ng restroom. Nung nagpunta kami ng restroom, sabi ng boyfriend ko, tara na, umalis na tayo kasi hindi ko kaya. Ko, bakit? Basta, hindi mo kakayanin kapag nakapunta ka sa restroom. Hindi daw malinis. So yun, mula noon, kapag mag-dine in kami, nag-CR muna kami bago mag-dine in. Ganun nga sis. Lunch time mo, sis, wafer, Jen Gatchalian. Hindi naman sis, nibble-nibble ko lang to. Spaghetti ang tanghalian ko mamaya. Nagluto ako ng spaghetti.
Ano kasi sila, hindi sila malinis. Kahit yung Chinese, ganun din. Yung iba naman, pag entrance mo, sobra luxury yung klase yung entrance niya. Pero, nag-drive kami ng boyfriend ko sa likod kasi dumaan kami kasi nahirapan kami mag-park. Hala, yung likod doon sila sisi naghugas, kita mo, yung parang street restaurant natin sa Pilipinas. Doon sa kanila kita mo, ang laki ng mga host, limang planggana, iniitsa-itsa yung mga plato, tapos ano sila, hindi masyadong hygienic. Kaya yun. Pero hindi lahat ha, hindi lahat. Kumbaga, may some lang na mga restaurant na ganun. Kaya mula noon, nagiging kami, clever kami kapag mag-line in kami. Sinisecure namin na dapat malinis yung way nila. Haha, ganun pala yun. Opo, Sisi. Ano lang, nagulat nga ako. First time ko maka-encounter nun. Tuwang-tuwa ako kasi syempre, klaseng restaurant ko, tuwang-tuwa ako. Tapos, yung menu nila, akala mo Bible na sobrang dami ng choices. Tapos, nung nakakain na kami, nung dumaan kami sa likod, Diyos ko po. Huwag nang sabihin. Kasi hindi maganda. Pero mas okay siya compare doon sa Pakistan. Yung Pakistan, naku, Diyos ko po. Burara talaga sila. Pero masarap yung foods nila. Maganda yung mga plating. Maganda. Doon ako nakakain ng ice cream na pinirito. O, diba? Ice cream na pinirito. Ignorante ako. Ice cream na pinirito. Paano na naprito yung ice cream? Learn and share. KFC lang kami kumakain, sis, kasi yung imagination ko malayo ang nararating. Oo, sis. Diyos ko po. Okay lang yan. Ako nga, ignorante eh. Kapag sa iba, ako, yung first time, no? Nagpunta kami sa, parang siyang Starbucks. Tapos, bago ka man maka-order, ang dami pang question nung waiter. Gaano kadami ang sugar, ano ang toppings. Tapos basta maraming tanong. Sabi ko, sige, bigyan mo na lang ako ng bestseller dyan. Yun na lang. Para huwag na siya magtanong sa akin. Tapos ang haba ng pila, no? Tapos first time mo, nakatingin ako doon sa puro choices. Binabasa ko pala talaga yan, dahan-dahan. Tapos minsan nakakahiya. Siyempre, first time eh. First time ko mag-order noon, kailangan alam na alam ko kung ano. Hi to my 6 viewers! Thank you po. Happy Tuesday! I hope all of you is happy and please stay safe always. Happy Tuesday to, Sisi. Anong gawa mo dyan sa bahay ninyo? Anong ulam natin dyan? Spaghetti lang yung lunch. Lunchtime while watching. Oh, so sweet naman. Enjoy. Happy eating. Mamaya ako magla-lunch kasi nag-almusal ako kanina ng 2 itlog. Tapos nag-Milo ako. Tapos kumain ako ng wafer. So mamaya na. Tsaa-tsaa. Pasyal na tayo. Naku, hindi pa sisi pwede tayo magpasyal ata dito sa amin. May time, may oras, may day kami kung kailan lumabas. But more on special lang yun. Pag grocery. Din, dami din mag-vlog tayo. Oo nga, gusto ko yun. Mag-vlog no. Tapos, one day, magkukulab tayo. May ganun. Tayo, magmumukbang. O, sana nga 2020 maging okay na ang lahat. Kaya yung vlog ko, more on bahay lang eh.
Dati, nung nagta-travel ako sa Malaysia, nagba-vlog ako ng travel. Pero ang pangit sis ng edit ko. Sobrang pangit. Kaya wala nanonood. Kasi hindi nila malaman na ano. Here in Manila, okay na labasan. Talaga? Naku, magsi 6 months na ata sis na hindi ako nakakaluwas ng Maynila. Ang huling luwas ko ng Maynila, nung umuwi ako galing Malaysia, February. So after that, February, March, April, May, June, July, August, o September, o kita mo, mag-7 months na akong hindi nadalaw sa Maynila. Naku, mawawala na naman ako nito. Sa Maynila, hindi ko masyadong alam ang Maynila. Hanggang Baclaran lang ako. Kaya kapag pumupunta ako ng Lampas, Baclaran, kasama ko mama ko. Meron akong chaperon. Yeah, okay na. Kaloka sa bahay. Tama, sisi, kaloka. Kaka-stress, di ba? Malang gumawa, kumain, manood. Kaya ako, nag-exercise ako paminsan-minsan. Kasi kung hindi, yung utak ko maturete. Masarap magawa ka ng yung sa outside na vlog. Kahit hindi travel, yung outside, baga outside ba? Pakita-kita mo yung ano na nangyayari sa labas. Pero nahihiya ako. Hi, Irene Baklig. You so sis, nag-hi si Irene Baklig. Magdikitan kayo kung hindi pa kayo magkaibigan. Magbaba kayo ng link kung gusto nyo. Si sis Irene, napaka-creative niyan. Busy-busy siya sa overtime niyang scrunchy. Ang ganda-ganda. Yung request ko, ginawa niya. Tuwang-tuwa ako. Ngayon, may bago akong request sa kanya. Headband, earrings. Dami Yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan, sis. Kachat ko yung ano, yes, let's be friend. O, okay yan. Legit na legit yan si Jen at si Irene. Yan, may ice cream. Yung nadinig yung nagtiling-tiling sa labas. Ano po kayo? Grabe naman. Diba yung buhok ko, oh. Brown, black. Tapos naglalagas pa. Hindi na nga rin ako nakapagpa-pedicure, hindi na rin ako nakapagpagupit ng buhok. So, ang nangyayari, yung kapatid ko, nililinisan ako ng kuko na basic, tapos binabayaran ko na lang siya. Ano, kalahati ng presyo. Pang load. Kasi takot akong pumunta ng parlor. Mabuti na yung nag-iingat ka, diba? Tapos yung buhok ko, wala nang trim-trim yan. Baka 20, magpapahaba ako ng buhok hanggang tuhod. Yan, plano ko yun. Yung hanggang tuhod. Walang gupit. Trim lang, pero super iksi lang. Super iksi. Nadala na ako, ayoko nang magpa-reband, ayoko nang magpakulay, kasi nakakasira pala talaga ng buhok yun. Dati yung buhok ko hindi siya ganito. Naglalagas, maganda siya. Virgin hair. Ngayon, wala na. Naglalagas na. Mayroong maiksi, mayroong mahaba. Kaya ginagawa ko, minsan, naglalagay na lang ako. Guwapa pa rin, what makeover na Pasko na. Oo sis, mag-makeover na kapag sa 2021 na. Kapag tapos na ang pandemic.
Good singer pala si Sis Jen. Oo, Sis Irene, good singer yan. Maganda ang boses. Sabi ko nga sa kanya, gumawa pa ng content na magkanta. Kanta, tapos yung a day in a life mo, para naman exciting palalo. Maganda boses niya ni. Ako, hindi ako marunong kumanta. Marunong naman, kaya lang pag kumanta ako, uulan. Tsaka sigurado mababash ako. Sintonado na alanganin. Na mababa, nabasag ang boses. Pero kumakanta ako kumakanta ako sa SM, yung booth, magbabayad ako doon, ako lang. Solong-solo ko ang mic. Doon ako, bumibirit ako doon mag-isa. Hindi ko alam kung ano ang talent ko eh. Ang hilig ko, magluto, mag-exercise, mga damit. Yan. Mahilig ako mag-isip ng idea na design. Hindi naman ako marunong magtahi. Kaya kapag nagpapatahi ako ng damit, stress na stress sa akin yung magtatahi. Kasi ang dami kong sinasabi. Hindi ko naman ma-drawing. Puro lang ako explain. Ewan ka lang bala Sis Irene. Ewan ka lang ng baka Sis Irene. Ayun. Hi sa mga nagbibidyo sa akin dyan. Thank you so much. Hindi ko alam kung sino yung iba. Kasi yung nakikita kong active ngayon ay si Jen Gatchalian. Shout out. Learn and share. Shout out. Shadow Edit. Shout out. And the others, hindi ko alam kung sino pa ang nandyan. But thank you po. Nako, Sista Irene, umaga na. Alas 6 na. Time for breakfast na. Gigising na yung mga anakis mo. Sabi niya, Mami, pancake breakfast. Di pa antok. Grabe. Ikaw na. Tagal mo talaga antokin. Grabe, pwede ka pala pang night shift. Pwede pang night shift. Asawa ko magluluto pag pancake sis. Wow, talaga. Sweet naman. Normally kasi, mahilig mga asawa ko magluto pag pancake sis. Normally kasi, pag breakfast, lalo pag may mga bata, pancake talaga. Yung mahilig sa pancake kasi madaling gawin. And then, masarap siya. Pero pag dito sa Pilipinas, pandesal. Yan, pandesal. Baka pag uwi mo sis next time, magulat ka. Pag bumili ka ng pandesal dito, ang pandesal, ganito na lang kaliit. Ganito na lang. Maliit na. Yung dati na kalahati ng kamay, ayun. May video ako nun sis nagluto. Nagluto ka di ba nakaraan? Yung green na pandesal. Yun. Yun, malaki. Malaki yung gawa mo noon. Malaki yun. Yung pandesal ng Pilipinas, kalahati na lang nun. Paliit na ng paliit. Tapos yung hopya dito, na dati 3 piso, ngayon 7 na. Diba? Mahal na. Mahal na ang mga paninda. Lahat nagmamahal. Kachat ko yung boyfriend ko. Papunta na daw siya sa work. Hindi ako marunong mag-type ng ganun. Kaya puro ako ganun.
Kaya ito minsan pasmado na eh. Pancake sis na unang asawa ko, binidyo ko. Parang naalala ko na nga. Mahilig din pala yung asawa mo, sista, magluto. Ako mahilig ako magluto. Pero hindi ako magaling mag-bake. Kasi, nag-enroll ako ng basic na, yun ang works. Kaya pala. Chef? Chef pala. Nag-enroll ako ng baking, yung basic lang, kasi gusto kong gumawa ng perfect dough. Kasi gusto kong matuto ng gumawa ng pie. Lahat ng pie, tart, or whatever. And then, nung nakapag-enroll na ako, nakapag-down na ako, nag-start si lockdown. Ngayon, nag-message sa akin yung teacher, sabi na bawiin ko na daw yung tuition ko kasi hindi daw alam kung kailan ulit mag-i-start. So, baka daw next year or sabi nga ngayong September, wala pa namang update. Kaya hindi ako nakapag-aral ng paggawa ng dough. So, I hope next year makapag-start ako ng pag-study ng dough para makagawa naman ako ng masarap na tinapay. Hindi ako marunong. Nakakagawa ako sis, pero ang tigas. Hindi siya fluffy, hindi siya... Basta kakaiba siya. Hindi ko malaman kung donut ba ginawa ko or kung anong klase yun. Pero cupcake, marunong naman ako. Yung mga steam lang, basic yan. Marunong ako. Pancake, okay naman, marunong naman. Pero simpleng lang. Pero gusto ko matuto nga yung perfect dough. Gusto ko yung maganda ang dough, malambot. Hindi ako marunong. Gusto kong gumawa ng katulad ng ginawa mo sisi na parang empanada. Hindi ako marunong magawa. Nabubutas. Natatapon yung peeling. Yung pagmasa sis, 8 minutes or more. Ganun pala yun. Kasi nadikit-dikit siya eh. Dikit ng dikit sa kamay ko. Ang hirap. Tapos, dagdag ako ng dagdag ng flour. Yung pandesal nga, hindi ako makagawa eh. Kasi palpak naman. Nakailang try na ako, pero hindi naman siya mukhang pandesal. Mukhang monay. Hindi ako magaling. Then, takpan ng 1 hour. Ay, talaga? Ako wala. Hindi ko na siya tinakpan. Ginawa ko na kaagad. After kong mamasa, hiniwa ko na kaagad. Tsaka I think, nagkakamali ako sisi sa mga measuring. Kailangan ba talaga na accurate ang mga measuring mo? Or pare-parehas lang din ang measuring ng dough ng pandesal, dough ng mga pang-pizza na dough. Exit mo na ako, dear. Later ko visit si Irene. Okay, si Jen Gatchalian. Bye-bye. Ingat po palagi. God bless. Chika muna kayo dyan, sis. Opo. Ingat ka, sis. Have a nice day. Thank you po. Or hand mixer muna, sis. Opo. Natry ko din yung hand mixer. Pero I guess mali talaga ako sa measuring ng mga ng mga ingredients. Kasi gumagamit ako ng yeast kapag gagawa ako ng tinapay na Kapag yung isa lang, hindi ako gumagamit ng yeast, ginagamit ko lang baking powder, tapos konting baking soda, egg, vanilla, yun. Tapos bread flour or cake flour, depende. Kaso talaga, hindi talaga maganda ang dating. Yung gawa mo na green pandesal, ang ganda. Yung iba, gumagawa dito ng malunggay pandesal, pero hindi siya lasang malunggay. I guess, much better kung medyo
hinaluan siya nung, tawag nun, yung malunggay leaves na dry. Mas siguro, mas okay siya. Mas malalasahan, mas matapang. Gumawa ako dati sa Malaysia, tinapay, na ang ginawa ko, yung beetroot, tig-blender ko yon, tapos yun yung ginawa kong tubig. So, yung tinapay ko, naging mapula. Pero hindi ko alam kung anong tawag doon. Mukha lang siyang tinapay naman. Kinain naman ng boyfriend ko. Pero hindi ko alam kung anong klaseng tinapay ba yun. Bigla ko lang siyang binake. Tapos ano naman, kulay, para siyang red violet. Hihi, matigas siguro. Medyo sisi, medyo matigas. Hindi naman sobrang tigas, medyo matigas, hindi naman malambot. Kumbaga in the middle lang. Kapag hinati mo, alam mo yun, yung tinapay na parang tulindoy, yun, hindi ko alam kung tawag doon. Na ano siya, siksik. Hindi siya airy, hindi siya ma-air, pero parang siksik na ano. Ewan ko ba, hirap explain. Pero para sa akin, tinapay na rin yun. Kasi 'di ba kapag malambot na gaganon mo siya. Ayun, hindi mo siya maganon, hindi siya lumulubog. Kakatuwa. Tapos nag-try din ako gumawa ng donut. Hindi rin perfect. Pero nakain naman namin. Pangbahay lang. Hindi pwedeng pagtinda. Ay, meron pa pala akong 5 viewers. Hi to my 5 viewers out there. Thank you po. Hindi ko alam kung sino yung 4 eh. Kasi ikaw Sisi yung learn and share yung nakikita akong active. Sila BG lang siguro. Itbulaga na. Itbulaga. Pag hand mixer muna, kahit 5 minutes lang sis, yung hand kneading, tapos takpan 1 hour. Ano pala yun? Sige ate. Tatandaan ko yun. Dapat pala, pinaparest muna ang dough. Tapos yung basic nun sisi, di ba ano? Kumari, 3 cups of flour, tapos konting pinch of salt, pinch of baking powder, vanilla, egg, yan, mga ganyan. Normal na mga ingredients. Ito, alam mo to Sisi? Naniniwala ka ba dito sa red? Nabili ko to sa simbahan. Ito yung pinapaniwala. Yung mga bagong baby na panganak. Iwas usog. Iwas sa mga nababasa siya. Itong pula. Ito naman, magnito. Sabi nila, pang sip-sip sa acidity. Okay naman, I think. Wala na pinagagawa. Yes, pinaka-importante pag baking, Sisi. Ay, ganun. Opo, kasi ang alam ko, yung yeast yung nagpapa-usbaw at nagpapalambot, I guess. Yun.
Try ko nga. Gagawa ulit ako sunod, practice. Ala, di ko kilala mga yan, sis. Ano to, sisi? Tradisyon namin sa Bicol, para iwas usog, yung mga tinatawag na nabati. Alam mo yung mga nabati. Ayan. Nagsuot kami ng mga ganyan. Grabe no, ang tagal din ng puyat mo, sisi. Umaga na, oh, alas 6 na siguro dyan. Matutulog ka alas 8 or tapos dapat gising ka mamayang hapon. Piprito si mama ng naamoy ko. Hotdog or embutido. Nagising asawa ko kanina, tinanong ko sino ang kausap ko, tapos tulog ulit. Sino ang kausap ko, tulog ulit. Angry Boda, hello! Napaka-supportive naman sisi ng asawa mo sa vlogging mo. Kasi ako, hindi pa alam ng boyfriend ko na nagbablog ako. Kasi ang bala ko, sabihin sa kanya kapag ako ay may advertisement na. Kapag ako ay talagang kumaga parang yung certified na ako. Nakasama na sa part ng YouTube. Kasi, natatakot ako, mamaya magalit sa akin. Kasi ayaw niya kasi ng mga social media. Kapag nga nagsiselfie kami, ayaw niya nang lagi siyang kasama. May limit ako sa selfie namin dalawa. Pero minsan okay naman. Okay naman, supportive naman siya. Pero talagang ayaw niya kasi ng mga social media. Kaya yun, hindi ko muna sa kanya sinabi. Sabi ko sa kanya kapag may advertisement na ako para maganda. O yan, kako, meron na akong part-time additional income. O diba, ngayon pipigilan mo pa ba ako? Sabay ganun. Pero tingin ko naman, pag sinabi ko na kasi sa kanya, kung magalit man siya, pero at the end, papayagan niya naman ako. Kasi yun ang happiness ko eh. Asawa ko sis, okay lang. Okay. Maganda yun. Kakatuwa. Siya naman, supportive naman sa akin sa lahat ng Kaso nga lang, pagdating sa social media, ayaw niya. Hanggat maaari, ayaw niya ng mga social media. Hindi ko alam kung bakit. Parang mas tahimik daw kapag sa social. Malayo sa social media. Angry Boda. Bango ng piniprito. Dalawa ba anak mo, sisi? Ilan anak mo, sista? Malalaki na ba sila? Anak ko, isa lang.
13 years old. Hi to my 6 viewers! Hello po! Happy Tuesday! Dalawa sis, wow. Ano yan? One boy, one girl. Or both girl, both boy. Girl, wow. Pilipina. Filipina girls. May ayun talaga ako na viewers. Hindi ko talaga alam kung sino yung iba. Salamat sa mga nagbi-BG po dyan. Pwede po kayong magbaba ng video nyo para ma-play ko. Hi to my 7 viewers! Hello! Kumusta po kayong lahat? Ayun. Tubuan yata ako ng pimple. Parating na ang monthly. Alas ano pa lang sa Africa? 5? 5 in the morning. Papasok pa lang yung jowa ko. Usong-uso na naman yung shopping ngayon. Sale daw. Angry Boda, kain ka na. Mamaya ako kakain. Kumain ka na dyan. Kumain ka ng ano, na spaghetti doon. Yung anak ko hindi nakain ng gulay. Nag-aaway muna kami niyaan bago siya kumain ng gulay. Siwak na pala. May bago ngayong ano, yung mga case ng phone, yung personalized ba? Pwede mong ilagay yung mukha mo dito. May gumagawa na. Nakita ko sa TikTok. Kahapon, yung ano ko, 110. Ngayon, ano na lang, 18, 1... Bawasan na. Pansin nyo ba yun? Yung
kahit madami yung subscriber mo. Tapos, ilan lang yung familiar sa'yo na alam mo nanonood sa'yo. Pero karamihan, hindi naman nanonood. Kaya ako, kapag may nanood sa akin na kahit hindi ko maintindihan, kasi ibang lang lengguwahe, kunwari, Thailand or ibang bansa, tinatapos ko talaga yung nila video. Kasi nanood sila sa akin din. Tapos yung mga bumabalik sa akin, tandang-tanda ko na. Tapos yung mga hindi, tandang-tanda, tanda ko rin. Ano ba yan? Hindi na gana ang power bank ko. Hello to my 7 viewers! Kumusta po kayo? Tanghali na po dito sa Pilipinas. Jelna's Diary! Hi, Sisi! Happy Tuesday, Tamsakdan! Marami pong salamat! Kumusta ka po, sis Jelna? Nandito sis Jelna, si sis Learn and Share. Salamat sa mga nagtamsak po dyan. Dati hindi ko alam kung ano ang tamsak eh. Ngayon nakikitamsak na rin ako. Happy Tuesday, Sisi! Yes, same to you. Shout out sa iyo, Jelna's Diary. Ingat po lagi. Baba ka sis ng tamang haba lang ng video mo. Kasi meron tayong baka may dumating na hindi mo pa kaibigan, pwede kayong magdikitan. On the way na ako matulog, hihi, nakita ko lang LS mo. So, I appreciate. Salamat sa pagdaan. So, ayan, matutulog ka na po. I wish you have a good sleep. Magkaiba pala dito tanghali. Ikaw pala patulog pa lang. Sweet dreams in advance, si Jelna's Diary. Salamat sa pagdaan. Puntahan kita. Search ko nga ikaw. Kasi sa sobrang dami, Jelna's. Ayan, nagbaba ka na. Okay, thank you. Para mabilis ko mapindot. Ayan, play kita. So, ayan, Sisi. Nandito ako sa bakuran mo.
Play ko tong 5G coverage in Denmark. Start tomorrow. So, ayan. Hirap basahin ng salita ng Here can do obliv 5G. Nakakatuwa, iba yung hirap basahin. December. With Trim Sisi, Jelna's Diary, play kita. Naku, ano pwede ko lagay dito? Pati yung isa kong mata, lumulobo na, oh. Kumatin lang kanina, parang may kumagat sa labi ko. May kumagat daw sa labi ng kapatid ko. Ang kati-kati daw. Baka insekto. Ito, wala naman ko kanina, butlid lang to. Ngayon, kumakati, tinitest ko yung kati. Dito sinasabot, pero kumalaki pa rin. Testing. Pwede na ba ako maghilamos? Grabe, ang init. Naglalangis na yung mukha ko. Hindi lang mo ba na, parang wala yung kati. Ayun, naman na yung mga labi ko. Okay mo, yung butlid, diba? Dito nga, pero bumikit lang siya sa labi ko. Hi, Madam! Yansky Bubble! Thumbs up done, Sisi! Hi, Sisi! Shout out sa'yo. Thank you po. Pahingi ng spaghetti. Yon. Yon, Sisi. Naluto ko na yung spaghetti. Yun ang almusal at tanghalian namin. 1 kilo. Madami-dami. Naku, kung pwede lang, Sisi. Padalhan kita ng spaghetti. Lakas ng amoy ng ano. Parang tuyo yun. Lakas ng amoy ng tuyo. Kumusta ka naman, Madam? Yansky Babol. Jelna's Diary, walang anuman. Nag-play po ako. So, Madam Yansky Bubble, nandito si Sis Jelna Diary. Nagbaba po siya ng link sa taas. Kung hindi pa kayo magkaibigan, pwede kayo magkaibigan. Dito na kanina, oh. Kakagulo yung kapatid ko sa baba. Tan ko. Meron daw dumikit sa kanya na hindi niya nalaman kung ano yun. Tapos biglang kumati daw yung labi niya. Tapos parang siyang namamaga. Baka mayroong insektong o kaya higad o langgam. Baka nakakadikit sa towel. Yun, biglang pagpunas. Ayan, nadikit. Oh, grabe, lakas ng amoy ng tuyo. Kumakain ako ng tuyo, pero tikim lang. Kasi hindi ko alam, kapag kumain ako ng madami, ako ay sumusuka. Pero allergic ako sa tuyo, tapos sinangag. Kaya hindi ako pwedeng kumain ng mga tapsilog. Yung tapsilog na itlog, sinangag, tuyo, sinangag, tapos may kape. Naku, hospital ang bagsak ko niyan, mga sisi. Kapag kakain ako ng itlog, kailangan ang partner niya plain na kanin, walang oil, walang sinangag. Tsaka walang kape.
Tapos pag tuyo naman, tikim lang, tsaka kanin na plain, walang kape. Kasi pag nagtandem ang tatlo, kape sinangag, itlog tuyo, naku po. Napakasarap sana, kaso ayaw ng sikmura ko. Salamat sa 12 na tamsak. Marami pong salamat. Ingay ni mama. Summer na dito sa Pilipinas, no? Ang sarap sana kung may freedom na mag-swimming. Punta sa beach, di ba? Or sa mga resort, mag-swimming. Sarap na, maganda na gala-gala. Kasi napakainit. Tanghali na pala. Sakit ng ngipin ko. Naginom ako ng collagen. Ano na, 2 weeks na yata. 2 weeks na ako nainom ng collagen. Ano naman bago. Tapos may napansin ako, sige na nga, huwag ko muna sabihin, i-review ko na lang susunod kung ano ang nangyari kapag inom ko ng collagen. Diyos ko po. Hello! Salamat po sa pagtatyaga. May BG ako. Sisi Irene! Tulog ka na ba? Time to sleep na. Yansky Bubble, time to lunch na. Ano pong ulam ninyo? Learning share. Naku, gising ka pa rin. Akala ko tulog ka na. Ano, nakailang ka na, Sisi? Nakailang scrunchie ka na? How long mong ginagawa yung isang scrunchie? Ako, nakikinig lang, sis. Naku, Sisi, hinaan mo yung boses ko dyan. Baka magising yung mga anak mo tsaka asawa mo, kakahiya. Sabihin, ingay-ingay ng babaeng to. Salamat, sis, Learn and Share sa pakikinig. Buti na lang nahuli mo ako, no? Na-timingan mo ako. Tama yung oras ko sa'yo. Kasi nagpuyat ka. Kasi minsan, pala ko sana, mamaya pa ako mag-LS, mamaya hapon.
Kaso naalala ko mamaya baka ako magtugtugan na naman ng video okay. So hindi ako makapag LS na ganito na nakapagsalita. Okay naman yung silent LS, kaso nga lang minsan nakakapagod mag-type, mag-reply. So mas prepared ko yung ganito na LS na nakakapagsalita ako. At least tipid na ako mag-type. Malayo. Kwarto nila sis. Okay. Nakala ko nandiyan kayo sa higaan kasama si kuya tapos nagagawa ka ng scrunchie tapos naka-play on ako. Hello to my 6 viewers! Kumusta po kayong lahat? Hindi ko talaga alam kung sino yung iba. Yung iba nagbi-BG. Nanonood ako ng mga TikTok. Nag-TikTok din ba kayo? May post naman akong TikTok, konti lang. Usong-uso yung TikTok ngayon eh. TikTok. Dapat sabihin mo kayo na. Pansin ko dito sa mga nagti-TikTok. Angry Boda, hello. Pansin ko ito sa mga nagti-TikTok, no? Yung mga suot nila ay puro kalahati. Kinulang sa tela. Labas puro naka-crop top, naka-TikTok short. Kakatuwa. Hello! Nakasalampak lang ako dito sa sahig. Jemmy's home! Hi, Sissy! Shout out sa'yo, Jemmy's home. How are you today? Happy Tuesday! Thumbs up, Dan. Maraming salamat po. Buti nahuli niyo po ako. Kumusta ka naman po? Baba ka, Sissy, ng video mo. Jemmy's home. Nandito si Sista Learn and Share, Yenski Bubble, Jelna's Diary. Pwede kang makipag-konektado sa kanila if you want. Happy Tuesday also, Sisi. Init dito sa Pilipinas. Salamat sa mga tamsak. 13. Sis Jem is home. Baba ka po ng video mo. Para ma-play kita. Nagpasuot ka ba na kanila ka mo makalayo ka namin? Hindi ko naman dapat sinahod yung mata ko doon. Basta sumatay ako. May parang kumagat na matiit na insecto sa labi ko siguro. Feeling mo ang kapal ng uso mo.
Baka nahigad yung kapatid ko. Nakati daw yung mata niya. Maliit na ba, ma? Nangati daw, tapos medyo namaga na, tapos hindi niya alam kung bakit. Ang alam lang niya, nag-umpisa, may parang dumikit, na hindi niya nakita kung ano ang dumikit. Tapos namaga na. Ayan! Hindi na umiyak kayo. Hindi kasi nasa umus eh. Yung vitamins, mga vitamins, Ayan, James Holmes, nandito na ako sa iyong bahay. Ayan, napanood ko na sisi yung ano mo. Ulitin ko. Tara, dagdag sa watch mo. So, ulitin natin itong sisig tofu. Grabe, 2.8! 2.8k sisig, grabe, ang dami naman, kakatuwa. Siguro maraming hindi marunong magluto ng ng sisig tofu. So maraming interesado manood kung paano. Grabe, 2.k. Wala pa akong ganyan. Makapagluto nga rin ng sisig. Madali at garantisadong masarap. Sisig tofu, AJ and ATV. Sarap nga nito, Sisi. Nagluluto din ng kapatid ko nito dito sa bahay. Oo, galing sa FB ko mga views na yan. Dapat pala makagawa din ako ng FB ko na pang YouTube. Galing naman, ang dami. Ibig sabihin, Sisi, patok din pala yung cooking content mo sa bakuran mo. Kaya keep it up. Para maraming choices yung mga viewers mo. Pwede manood ng luto, manood ng travel. Oo, malaking tulong ang FB. Anong ibig sabihin nun, sis? Kailangan kapag nag-post ka ng kung anong post mo sa YouTube, i-double post mo sa Facebook. Ganon. Yan, nagluluto na tayo ulit. Kasi ako, ang mataas kong viewers, matagal na yon. Hindi ko alam kung counted pa ba yon. Share mo sa FB. Ay, talaga. Tapos pupunta sila sa YouTube mo, syempre, kapag mag-share mo. Talaga. Ayun, humili. Hindi ko pa alam yun, ah. Salamat sa information, Sisi. Ayan, sarap ng tofu. Mainit-init na hinihiwa. Bawat click, diretso sa YouTube channel mo. Okay. Yun pala ang technique. Isa sa mga technique para dumami ang viewers. Talaga. Sarap. Ako, ang viewers kong madami na may basher ako. May basher ako. Yung tungkol sa review ko nung dating marami akong tagyawat. Yun. Pero, depende pa rin sa content. Opo, depende pa rin sa content at depende pa rin yun sa viewers. Meron kasing viewers na masyadong high ang expectation. Tapos mayroon viewers na okay lang naman, kahit ano pa yan. Grabe, may nakita ako, Sisi, naka-thumbs down tong na to, sa luto mo. Anong nangyari? Wala namang reason para mag-thumbs down siya. Kainis, ah. May ganyan din ako. Sa ibang vlogs ko, thumbs down. Nakaganon. Siguro, hindi natin Sisi na-reach yung expectation niya. Ano siya? Bitter. Bitter sa buhay. Yung mga ganon. Nanood na nga, nag-thumbs down pa. Ako kahit nanonood ako, kahit ano pa yan, hindi ako nag-thumbs down. Pag marami nakapanood, di maiwasan yan. Kaya nga,
Ay, ganyan ako doon sa mga vlog ko sa skincare ko nung matagal na last year. Talagang nag-comment pa doon na ang daldal ko daw. Daldal ko. Comment ko nga siya. Sabi ko, hi sis, pasensya na hindi ko na-reach your expectation mo. Pasensya ka na, vlog ko to, nakikinood ka lang. Kung hindi mo gusto, di sana hindi ka nanonood. Ganon. Opo, sisi, meron akong ganyan. Yung iba binura ko lang kasi sobrang below to the belt na ang comment. Kaya nag-stop tuloy ako ng maraming skincare. Nawala na yung nunalo sa personal. Ako na yung nunalo. Meron talagang taong ganyan. Tama, sisi. Kasi yung iba nga ng mga sikat ng vlogger, ang dami talaga nakikita ko. Ultimo artista nga, katulad ni Tony Gonzaga o whatever pa. Marami talagang mga nagta-thumbs down. Hindi ko malaman kung ano. Siguro, hindi lang sila masaya. Opo, ayaan lang natin sila. So, ayan, napaka-creamy na, oh. Ayan. Sarap talaga pag may bell pepper. Nagiging yung aroma niya mas bango. Yung maliit na, nakatulog. Tsaka sili. Yan. Sarap nito papakin. Habang nakaupo, nanonood ng TV. Sarap. Ikaw lang sisi nag-film niyan o may taga-hawak ka ng camera. Yan, ready to eat na. Ayan, ready to eat na sisi. Hindi na ako magko-comment ha kasi nakapag-comment na ako. Saka nakapag-like na rin ako dati. Ako lang. Minsan si Habi, wow, supportive. Maganda, maganda yung kuha mo, hindi ka pasmado. Ako kasi shaky kamay ko eh. Ayan, tapos na sisi. Ayan, dagdag na yun sa ano mo. Magiging 2.9 ka na, dumagdag na ako. Ngayon naman, yung mga anak mo, na-miss na namin yung ano nila. Yung natawag yung challenge. Sarap din ang steak. Napanood ko tong steak na to, yung roasted. Yum. Favorite to ng boyfriend ko. Kala ko sino. Hi! Salamat sa aking 6 viewers. Marami pong salamat. Botchog yung nanay, di ba? Yung sinong Daniel mo tayo. Kung wala si Ani, yung bunso niya eh. Ayan, tapos na. Naku, ang tagal kasing mag-edit sis pag yung sa kanila. Talaga, matagal. Sabagay, medyo matagal nga kasi kapag yung challenge, saka kung ano yung mga ma-edit. Unlike pag cooking at pag tuloy-tuloy. O sisi, hindi sila nagbaba ng mga bahay. So ang ginawa ko, pick search ko na lang sila, tapos pick view ko sila para naman kasuklian sa kabutihan nila sa pagbigay ng time dito sa akin. Katulad ng ginawa ko sa iyo. Mayroon nagbaba, si Jelna's Diary, yun. Kasi yung iba dito, magkadikit na sila. Kung hindi mo pa sila mga friend, pwede mong i-search, tapos mag-iwan ka ng bakas, at tapos babalikan ka nila. Kasi mga mga kaibigan ko dito, mga nakadikit sila sa akin. Yung iba lang kasi, come and go. Kasi mga busy, yung iba patulog na, yung iba sa work. Maganda kasi yung pag may naglalapag, kasi kahit umalis ka, kapag may mga bagong dumating,
i-scroll up lang nila, tapos maano ka na nila, mabilis kang mahanap. Kasi minsan, kapag kahit mag-search tayo sa YouTube bar, mahirap ihanapin yung ibang mga name ng mga YouTube name ninyo. Sisi, learn and share. Okay ka lang ba dyan? Oo, kaya nagpalit ako. Opo, ganun. Kasi merong mahirap talaga ma-search. Kahit nga yung akin medyo mahirap kasi mahaba. Pero hindi na ako nagpalit kasi big base ko kasi yung yung pangalan ko, Myra. So yun, ganun na lang. Kasi yung akin naman walang matinong walang matinong niche. Gusto ko kasi randomness. More on randomness ang niche ko. Init po dito, grabe. Init. Saka dito sa amin, hindi pa pwedeng lumabas. Kaya wala munang mga travel. Nagrereklamo mga friends ko. Gusto nilang manood. Punta pa daw sila sa FB ko. Ay, ganon. Pero ngayon, okay na. Kasi nagpalit ka na ng pangalan. Mabilis na siya ma-search, di ba? Maganda yan. Marami kang supporter. Gagawa nga ako ng Facebook. Para may kunik-kunik dito sa ko. Sa YouTube. Oo, nalabas na agad. Ayan. Laking tulong talaga ang Facebook. Kasi maraming taong nasa Facebook. Facebook, TikTok, Instagram. Ayan, mga yan. Sabi nila mga way para dumami ang subscriber and then ang viewers. Gagawa pa ako. Kasi yung Facebook ko, tsaka sa jowa ko, private. Kasi nga yung jowa ko, ayaw niya ng mga social media. Kaya private. Kaya pag sabi ko, gagawa na ako ng bago para sa YouTube. Yun, gagawa ako. Salamat sis sa idea. Anong oras na dyan sis? Jamie's home. Tama ba bigas ko? Jamie's home. Itbulaga dito. Nanonood si na mama. Ang pangit ng background ko. Hagdan po kasi yan. Doon Hagdan pababa. Tapos nandito lang ako. Nakaupo. Si Mama Mary. Angry Boda. Hello. Angry Boda. Mama ko yan. Naloloko na naman ako. Supporter ko. Mamu.
Yung iba talaga, hindi ko alam kung sino yung nagbibidyo sa akin. Kung sino man po kayo nagbibidyo dyan, marami pong salamat. Huwag po kayong mahiya, mag-hi po kayo dito para mapanood ko yung video nyo, magbaba po kayo ng link. Kasi ilan lang yung nagko-comment na alam kong ano, yung iba, hindi. Yan. Ingrid Boda, hi. Kumain na ba kayo? Si Ingrid Boda, si mama yan. Sa baba siya. Suportahan niya ako. Piniplay niya yung ano ko. Yung LS ko. $13 na pala yung 13 million in the house. Ako na lang mag-hi ulit. Ay, naku naman, kakahiya naman. Sisig, ikaw talaga yung ano, yung kanina pa nandyan. Bed music, hi. Ako na lang mag-hi ulit. Hi, mama. Si Ingrid Boda, Sisi, mama ko yun. Mama ko yun. Ganyan-ganyan lang yun. Ingrid Boda, taba kasi siya. Tatawag ng kapatid ko, parang Buddha. Dinadiet ko nga yan ngayon eh. Gawa nung nag-heart palpitate siya eh. Tapos mababa yung potassium niya. Kaya talagang dinadiet ko siya. Less carbs, less oil, less sweet. Tapos pinapakain ko siya more on saging, green beans, potato. Para tumaas yung potassium niya kasi sobrang baba, 3.2. Which is alanganin. Dapat normal, 3.5 up. Noong nakaraan, sinugod ko siya sa ospital. Nag 50-50 siya doon. Ala, di naman mataba. Kita ko na nagluto. Mataba yun, Sisi. Pumayat na lang ng konti, gawa ko. Dinadiet ko talaga siya. Yung, alam mo yung taba na parang manas, yun. Kasi, umiinom siya ng gamot na pampaihi. Tapos, kasi yung gamot niya pang maintenance sa puso, kapag hindi siya uminom ng gamot na pampaihi, magiging manas siya. So, hindi siya maganda. Kaya, ang dami niyang iniinom na gamot everyday. Sa potassium, sa puso. Kasi yung puso niya, mababa. No, mahina daw yung taga-bomba ng oxygen. Kaya, yun, nag-ano siya, nahirapang huminga. Tapos, nung ano siya nakaraan, nung dinala ko sa ospital, natakot ako. Kaya sabi ko, kailangan mo nang mag-change ng lifestyle mo, more on focus on health. Kasi sabi ko, naku, napakabata mo pa, 51 pa lang ang mama ko. Kaya yun, dinadiet ko siya ngayon. Minsan, nagreklamo. Kasi gusto niya magkape. Sabi ko, priority nga, bawal na bawal, kape, gatas, yung mga creamy, bawal daw yun, sabi ng doktor. Ayun, tatampo siya, bawal siya magkape. Sabi ko, kung gusto mo talaga magkape, gagawan kita ng rice coffee, yung homemade. Pero, hindi araw-araw yun. Kesa naman kako wala. Kasi bawal siya ng 3-in-1, bawal ng tsaang tapang. Kasi may caffeine yun. Lalo siyang mag-nervous. Kaya bawal. Eh yung kaping bigas, okay. Kasi ano naman yun eh. Maganda naman sa katawan. Basta wag lang matapang. Hirap kaya ng ano, may naramdamang masakit sa katawan. Lalo ngayon, pag nagpa-hospital ka, Diyos ko po. Ang pina-priority lang kapag mga emergency sa public. So kapag hindi ka, ready sa bayarin, edi ano ka na lang, no choice, private, yung mahal. Milo na lang sis. Opo sis, nagma-Milo siya, tsaka Energin. Pero yung isa,
Sis, hayaan ko lang dito. Di ko gigising na mamaya-maya ang mga kids ko. Okay, sis si J. Maraming salamat, sis, sa pagbigay ng time. Jimis Ho, maraming salamat po. Regards sa mga kiddos mo. Salamat. Ingat po. Huwag kang iinom din ah. Umiinom siya ng Milo. Mamaya, bibayan kita. Grabe, na-stress ako doon pag nag-atake na siya. Diyos ko po. Nangangapal daw yung dito niya, yung batok niya. Tapos ang ginagawa namin ng kapatid ko kapag inaatake siya, para may calm lang siya, minamassage ng kapatid ko yung sintido, yung dito, minamassage tapos ako, minamassage ko yung mga kamay, para makarecover siya. Kasi kapag hindi, naku, 30 isa. nakatakot. O 60 dalawa. Hindi na bay. Nung sinugod ko siya sa ospital, tumigas yung panga niya, natakot ako baka ako ma-stroke. Kaya dinala ko sa ospital. 20. 20 akin. 20. Sabihin mo na ano? Ayun, 500. Magkano kasi lang. 8. Beat music, hi! 880. Sista, anong oras na? Anong plano mong matulog? Salamat sa pagsama sa akin dito. Siguro ang dami nang nagawa mong scrunchie. Ayan mo, 20. Tawag kayo na ng 30. Ano yung binili mo, ma? Mama? Ma? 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 Claire? Claire? Bakit si mama lumabas? Pag di nasasagot, tulog na. Ah, okay. So, advance good night. Good more night, Sisi. Have a sweet sleep. Yes, you need to sleep, Sisi. Baka bumaba yung dugo mo niyan. Nag-vitamins ka ba? Nag-reply si mama. Bumili ako tinapay at gamot. Kumain ka na. Sige, bababa ako. Kukuha ako ng spaghetti. Bababa lang ako ha, mga sisi. Babalik ako. Kukuha lang ako ng pagkain ko. Sabi mo, 20. Ano nangyari? Bakit namaga? Natakot. Nabibrinan niya na. Parang kumagat lang dito. Kumalat na. Yung kabila na lang, konti na lang. Hindi ko alam eh.
Nandyan pa ba kayo? Ayan, nandyan pa kayo. Kakahiya naman. Salamat. Ayan, kain po tayo. O, diba? Kita nyo, sobrang lakas ko kumain. Ay. Fresh tomato. Kita nyo ba? Fresh tomato, pritong isda. Bell pepper spaghetti. And mainit-init na hot monay. No rice kasi may pasta na ako, spaghetti. So yung bell pepper na niluto ko kanina ay bell pepper. Spaghetti na may bell pepper para mas malasa at mabango. Ano ba yan? Pinalipad. So kain po. So makikita nyo yung malaking subo ko. Papakita ko sa boyfriend ko na nakain ako. Kala ko umalis na kayo kasi bumaba ako medyo matagal. Sista, kain! Hi to my 6 viewers! Let's have a lunch. Yeah, it's my lunch. Ito po yung bell pepper. Ano? Malamis na miss. Yung ginawa kong spaghetti, maraming bell pepper. Red tsaka yellow. Tapos naglagay pa ako ng chili flakes, kaya maanghang. Na medyo matamis. Thank you, Sissy! Oh, di ba? Ito yung isda na parang kulay orange na pink. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Dalagang bukid or what. Basta yun na yun. Naghugas na ako ng kamay kanina pagbaba ko. So, let's have it. Kakain ako. Parang na akong nagla-live stream na mukbang. Naku, wag lang magsabit-sabit. Kakahiya. Angry Boda, Panutis. Mama, kumain ka na dyan. Mama ko yun eh. Hindi na ako nagkanin. Reply ka. Ayan o, kung ano. Nag-reply nga ako. Ano ba yan? Pinalipad. May nalipad talaga. Hindi siguro makalabas yung ano. Ah! Parang may nalipad na ano. Hindi siya makalabas. Hello! Sa 6 viewers ko dyan. Okay lang ba kayo? Pwede kayong magbaba ng mga video nyo. Para ma-play ko kayo habang nakain ako. Ano ba yun? Beat Music, hi! Kain po. Hamatis. Na pinigaan ng kalamansi. Ito yung isda na hindi siya masyadong matinig. Ayan, malinam lang.
Mahirap kumain pag naka-brace. Hindi yan mayaman. Hindi na Naku-conscious tuloy ako. pag medyo siya mahirap, pipiliin niya na paglaki na ano siya, successful. Lungkot na. Ayan, sana pwede ko kayong bigyan nito. Bigyan ko kayo ng konti. Umiksi yung spaghetti kasi di ba dapat mahaba siya. Ang ginagawa ko, hinahati ko para hindi ako mahirapan na iikot. Hala, mayroon talaga akong 6 na viewers na hindi nagpaparamdam yung iba kung sino sila. Hello po, thank you everyone for watching. I'm eating right now. Dati nga yung hindi ka nagbili na gusto niya na. Pati yung pukarin sweet niya. Ayan na, ramdam ko na. May nakasabit na sa brace ko. Masarap yung isda. Na hindi ko alam kung ano ang pangalan. Bukas, magluto ako ng laing na maanghang. Super anghang. Sarap. Lasang-lasa yung bell pepper. May nalipad. Ano ba? Yan, namatay na ito. Wala, meron talaga akong 6 na viewers. Hello to my 6 viewers. Pagkakain daw ng kamatis, tanggalin yung buto. Kasi, magkukos daw yun na appendix. Masarap pala ito. Sabi nila. Hindi siya hindi siya masyadong ano. Ikaw kasi pag pabigay ito ng ano talaga. Hindi niya hirap. Sira na naman yung diet. Inom ka ng gamot, inom ka pang inom. Kakain mo. Anghang? Hindi ako marunong mag-chopstick. Nakailang practice na ako. Bilhan ako ng boyfriend ko ng chopstick. Wala rin naman nangyari. Hindi ako marunong. Mainit-init. Ang matawag dito, monay o bunete? Nakita. Malambot.
Bagong luto, mainit. Ang pukan ka na lang. Kung ka na lang, may isa pera ko. 15. Tapos May dapat 50 na din. kung lang, may 15. O ano, magaling ka na? Naka-straight na. Dami pa. Siguro, yung iba, hindi na nagagatas. Eh, sasabihin mo, Wala na yung nalipad. kesa ma-expired. Ang dami nila ginagawa. Kasi yung mga tao, yung una nila yung pagkating. Mag-vitamin C na lang tayo. Saka yung prutas. Try ninyo magluto ng spaghetti na maraming bell pepper. Sarap. Wala tong sahog. kung ano lang yung nasa cabinet. Hotdog lang, tsaka corned beef. Tsaka bell pepper. Diba? Okay na. Sarap na. Yung 230, ibig sabihin na malaki nito, 60. Masarap yung isda. Malaki. Parang makikita mo. Medyo matinik nga lang. Doon. Yan din. Nadala ka. Liit ng tinik. Ang hating sa bukoy, kainit. Oh, tinatawag na bumili ng mga mahalan. Groceries. Okay lang ba kayo dyan? Salamat po sa pag-BG. Nakita niyo tuloy na kumakain ako. Excuse me, may tinik. Ayan, naubos ko na yung kalahati ng isda. Pabiruin kasi itong mga to. Pag nandiyan na, busama sabihin ng grocery. Para hindi masaya ng gusto. Ba, nakikita akong anim. Andyan ba kayo? First, ayun lang yun, ano, si Jackie yung nagbulaga. Easy yun. Yung artista, hindi naman nagtitig lagi. Tinakuha nito ng pera ng jowa niya. Init. Sa 9,000 ata. Mm. 9,000? Kasi syempre, di ba, kapos din siya. Mabagal po ako kumain. Siguro may pera pa pang abono. Kaso, pag inabono Yung niya, brace ko. ano na siya. Kasi madami pa na pwede kong ginastos. Yung mga nag-order ng advance sa bayad, sasabihin mo,
ginagawa ko ng paraan sa Ang liit ng tinik, grabe. Ano yun? Marami ang kinakot sa lalaki. Ang nahahabol niya, nasa 10,000 ata yung nahabol niya. Kapilitan pa daw ngayon. Ngayon yung parang 9,000, yun na yung hindi pa sa kanya binibigay. No, kasi sa mga tao na raw yan po, may mga order na parang bayad na. Advance yun. Advance na bayad. Pinili ko. Sige, sige ba? Di ba masaya pa naman siya nung nakaraan dyan? Dinig niyo ba si na mama sa baba? Kasi may kinikita siya sa cooking, ano niya nun. Tapos pinapos. Oo, ayun pa. Ito sa inyo, sabi ko sa inyo. Kunti na lang. Mainit po, mainit. Wala akong electric pan dito sa taas. Ayong konti na lang. Sarap ng spaghetti. Hindi siya overcook. Sakto lang yung boil ko. Sana, pag maaga ako nakarating sana, papasukin ako. Saka dati kasi diba, kahit di Sista, tulog ka na ba? Good night. ko lang ngayon, kasi may pandemic, diba? Linisan mo ba, Maribet, yung pa ako? Yung ano mo, yung nagkamali. Ayun na naman. Nung DFA. Gising pa si... Sisi? Grabe, matulog ka naman. Maubos ko na nga yung tanghalian ko eh. Tapos binigay lang sa kanya kung paano inutok. Gumagawa ka pa rin ng scrunchie? Grabe, pagkamalik naman pala ng isang Pahingahan mo din yung kamay mo. Pangalan ko, parang gano'n. pagkabayos pa rin talaga ma, kasi ipiprint pa rin tayo. Gagawin nilang libro ulit. Pero di na bigay sa akin, kinuha na nila yun. Kailangan dahan-dahan kapag nakain ng matinik na isda. Yakap. Sa name niya, kasi paano. Madalas naman kasi naman ng mga kanya, kung napila ka, sige. Kaya wala pang hinaw ko. Kasi kung nagpirap ka pa lang, hindi. Ayan. Pag na-type din na dito na namuna na so, hindi ko talaga. Hindi mo na po yung nalatawa. Pag wala rin, okay na. Wala na sisi yung laman. Kinakain ko ang mata ng isda. Kaya pag nagprito si mama, lahat ng isda, bulag. Cake pack mo. Kasi kinain ko yung mga mata.
Wow. Tayo ng mata ng isda. 2028 yan. Kunti na lang. Napadami at ang kain ko ah. Ang quality mo ito. Lahat mo na yung Sino kayo yung ibang nanonood sa akin dyan? ganun ang bagay mo, hindi PSA. Makalat, kainin. Kasi ba yun? Pangit. Huwag mo sa akin eh, maayos na yung pang-NS o na itsura. O, dali lang. O, di ba? Lakas kong kumain. Kala ninyo diet ako ah. Hindi ako diet ngayon. Kasi masarap. Bukas. Sana bukas hindi masarap. Para makapag-diet. Ayan. Thank you Lord for the blessing. Amen. Yung sulat nun, hindi pa kasi yung Imanolay, no, talagang dikit-dikit, no? Tapos na. Thank you Lord. Kasi pag hindi nasa line yung ano mo, may line yun. Hindi na nabasa yun. Sino na nakawag ng birth certificate? Bondat. Bondat. Lalaki ba ulit? Dami kong kain. Hindi na naman ako. Grabe. Pagising mo na lang. Ayan, tapos na po akong kumain. Naubos ko po lahat. Oh, pati yung isda. Excuse me. Nagdighay ako. Ako ba, gigising din naman ako. Normal yon pagkakain mo, pag busog ka, didighay ka. Binig nyo ba? Pangit na tulog dun, pagigising ka ng maaga. Okay. Oo. Kasi nga, pag bandang alas, siguro alas 4 pa lang, sige na nagsisigid. Tina, pag ano na, sige na araman mo. Yan. Tina, yung panic yung pandan. Wala. Tina, pag dito ka nagagawa sa buhok. Meron talaga akong 6 na viewers. Dito, hindi ko yung naririnig. Naririnig ko lang dito. Pag ikaw nagsilos-pilos mo yan. Yan, mga kanagising mo. Angry Boda, hello po mama.
So, thank you so much po sa pagsama sa akin. Nakakain ako, nandyan pa rin kayo. Kayong anim po. Thank you so much. Thank you for my 6 viewers out there. Huwag po kayong maghiya, mag-comment po kayo para malaman ko po kung sino yung iba. So ayan, bababa muna ako. Dadalhin ko muna yung kinainan ko sa baba and magtutoothbrush ako ng quick. Kasi nakakahiya na makita niyo yung sabit-sabit ko sa ngipin. So, hindi mo na ako ngingiti. Okay? Hindi mo na ako ngingiti. Anong kinakain mo? Plastic na. Kayo ba yan? Tingnan mo nga, Bert. Tanungin mo nga kung saan tayo, Bert. Dito. Ha? Dito. Oo, tingnan mo. Sabi mo kung mayroon. Mayroon po. Sabi mo matawa. Tanungin mo nga, Nay. Kaya wala pa. Search mo nga dyan, ano yung overrun, Asby. Taper, overrun. Ano pa naman nililiit ka ng kaya tawag maganda? Tapos na, Ito na naman dito, 250 lang. Kaya sa mga pupo, okay na yung binibili yung Nike na Jordan. Mura lang. Tama. Ayun na ba? Paano mo ka rin mo? hindi kasi na ano. Ano, per piece? Ito, ano naman, okay? Ito, ano yung
Date sa'yo, kapag sa'yo. Ang tinda. Ang pata niya. Ano yung damit na yun? Sorry, I'm late! Nag-receive po kasi ako ng ng Shopee. Dumating na. Nakapag-toothbrush na rin ako. Ang bilis nung dumating. Na-order ko siya kahapon. And dumating siya right away. Ang bilis. Mamaya, magbibigay ako ng magandang feedback doon sa seller na binilhan ko. Yun ang mga maganda. Yung mabilis mag-ship. Tapos good yung secured naman yung packaging. Pagod ako. Nandyan pa po kayo. Salamat. Grabe, busog na busog ako. Yung pag super marami yung kain mo, para pakiramdam mo ay bloated ka. Excited na akong buksan yung binili ko. Pero gagawa ko siya ng vlog. Bukas or mamaya. I-unboxing ko yung binili ko na mga bag na dumating ngayon. Ay, Diyos ko. Salamat po talaga ng marami sa pag-stay nyo dyan, sa pag-BG nyo, kung sino man kayo. Kasi yung iba, hindi ko alam kung sino ba talaga yun nandyan kasi hindi po kayo nagbaba ng link. Yung iba hindi nag-comment. Pero sa mga nag-comment, Sista, if you are still there, thank you so much. I appreciate po. Sista, Learn and Share by Irene Baclig. At sa mama ko na Angry Boda. Diba? Yung mama ko suportado ako. Nood siya doon sa baba. Late reaction ako doon mga sisi. Hi sis! Nandyan ka pa rin! Thank you! Sinamahan mo na ako, nakakain na ako. Ayan. Dumating na yung Shopee ko. And I think, na dyan, mag-alas 8 na, nandyan ka pa rin. Salamat! Nabura na yung lipstick ko. Nag-lipstick ako kanina, tapos na nag-toothbrush ako, nawala na siya. Napakainit ka. Masakit ang ulo ng kapatid ko. Bumili si mama ng gamot sa labas, kaya siya lumabas. May si mama, sa mga pakiramdam. Na-over sa sa puyat. Kakaselfon ng Korean. Yung anak ko, puyat sa ML. Yung kapatid kong bunso, kakapuyat sa Korean yan. O, hindi ako mahilig sa Korean. Gusto ko naman sila, pero hindi ako mahilig. Hindi ako nagpupuyat. Hi, si 7:30. Ayan, malapit na yung dudu time call mo, yung sleepy time. Di ba sabi mo 8? Tapos gising ka ng alas 11. Kapakabilis naman. Ikaw lang sisi ang nakikita kong active dyan. Tsaka si mama. Yung the rest, hindi ko talaga hindi ko alam kung sino sila. Pero salamat po sa inyo sa pag-BG.
Grabe, ang bilis ng time. 7:30 na pala. Kaya bumibet ka kaya. Pakainit. Bucket house. Order mo tapos yung Bakit? yung parang gano'n. Hindi siya ganyan. Parang ano. Ayan. Kasi baka yun kasi sa ulo mo. Bakit naman yun? Ganyan meron marami. Ganyan, mga ganyan. Mga content kaya nito yun. Pag umorder nito na. Hindi. Ang ganda nito na. Pag binili mo ito, ayaw mo, yung mga ganun. Kaya nga. May case. Nag-reply ako doon sa mga nag-comment sa akin. Hindi, sir. Umorder na ako. Order ka dati, tapos expectation ba sa Papanoorin ko ulit sista yung mga mo. Yung next. Para naman dagdagan yung watch mo. Yung ako yan. Huwag ka daw ang bro ka. Lagi akong may ganito lagi, Camphor. Parang Vicks, Camphor Menthol. Vicks Inhaler. Ganun lang siya. Bango. Addict ako dito. Wherever I go, I always have like this one. Lalo na kapag nag-travel ako kasi mahiluhin ako sa bus, sa taxi, o whatever, nahiluhin ako. Kaya lagi ako may ganito. Kasi gusto ko eh. ito yung paala ko. Kaya, kaya ba niyo matulog siya? Meron pa ako isang darating na Shopee. So, sabay ko lang sila in order kahapon, tapos dumating yung isa ngayon na ang bilis. I think yung bag yun. Tapos yung isa, yung mga crop top. So, I hope this week dumating din yun. Tapos yung pangatlo, yung mga derma stock ko na, yung pang personal ko. Kasi yung in-order ko na bag tsaka crop top, pang tinda ko yun. Tapos yung derma stock, pang pang mukha ko. Masama yan sis pag sobra kasi yun ang nakaka-addict. Nako sis, addict na nga ako eh. Siguro addict na nga ako. Parang nasarapan, parang ang sarap-sarap kasi amoyin. Yung ganun. Yung konting hilo ko lang, konting sakit ng ulo, tapos lagi akong may ganyan. Kapag nasa bus ako or nasa sasakyan, lagi kong, lagi kong inaamoy. Sabi ng boyfriend ko, masama nga daw yun, lagi niya ako sinisita. Sabi niya, okay lang na singkutin mo, pero huwag naman sobrang singkot na after an hour, singkot ka na naman. Talaga? Sige na nga, iwasan ko na.
Masama pala yun. Dati, yung Vicks na ano, punong-puno yan, may ilong, may ilalim. Tapos ang bilis maubos. Tapos nahanap ko tong Vicks inhaler. Masama pala yun. Thanks, Sisi. Pag kasi ako nagbabiyahe, lagi ako may baon na plastic, supot. Kasi pag in case na, alam mo na yon, yung bumiting ako, meron akong plastic. Yung silver naman kasi, kung kasi Kasi maano ako eh. may brand yun, nilinaw yung 300 accessories. Naligaw ako, may talagang ko. Yung may renewal gold ba? Hindi, kasi adik ko. Galing pa yung Ilagay Lazada. na lang yung may times na silver, wala. Pag yun ko, nagburong-burong. Nasaan yung pintas mo? Wala. Bata pa kasi, ano na ako, sobrang mahiluhin ako. Hanggang ngayon, mahiluhin pa rin ako. Pero sa eroplano, hindi ako nahihilo. Pag ano lang, pag sobrang maalog. Pero sa boat, bus, taxi, van, nako, lagi akong nahihilo dyan. Kaya laging, kapag sa car ng boyfriend ko, laging bukas ang bintana sa akin. Kasi, kapag hindi niya binuksan, di sukahan ko yung kotse niya. Lalo pag sigsag ang road, naku po. Papahintuin ko talaga siya at ako'y ano. Sa lahat sis, nahihilo din ako. Ay talaga, akala ko ako lang nga mahiluhin. Natala yun. Ako sa eroplano, okay ako sa eroplano. Hindi ako sa eroplano. Kung kaya ako sa eroplano na hindi ako magbaon ng plastic. Pero pag aircon na bus, na long drive, kunyari mula dito hanggang Bicol, or kapag aircon na sobrang punong-puno ang bus, talaga, grabe yan. Dati pag-try ko, ano na, ang daming time na sinubukan ko. Wala pa nga 30 minutes, pinapahinto ko yung bus at ako ay bababa na wala sa oras. Yung pala, ay bawal nang kunin yung pamasahe. Ayun, nalulugi ako sa pamasahe. Kaya problemado ako sa Manila ngayon kasi mostly ang nasakyan, more on aircon na talaga, wala nang ordinary. Kaya yun, kailangan kong mag-adjust. Maraming plastic labo ang babaunin ko. Bago makarating sa puntahan, ay nangihina ako. Pag nagsundo nga ako sa boyfriend ko sa airport, kunyari darating siya alas 12, naalis ako ng bahay alas 6. Kasi kailangan ko ng recovery pagdating doon, 1 hour pa ako niyang magkakain muna ako ng mainit na sabaw para lang makarecover ako ng mood ko kasi nahilong-hilo talaga ako. Kaya nakakatuwa. Tapos traffic, di ba? Ang tagal. From Cavite to Manila takes 2 hours kapag sobrang traffic. Tapos naman, Baclaran to airport, mga an hour pag super traffic. Pagdating ko doon, palampalan. Sobrang, ano na, lantang gulay na. Ay, hindi ko ma-enjoy ang mga biyaheng, ano, kailangan open window. Gusto ko na langhap yung hangin. Lalo ngayon na may pandemic, Silver nga. ang mga sasakyan may mga plastic. Sa ano? Saan ka ba sis? Cavite sis, General Trias. Meron din. 2 hours, 2 hours mahiinayhap kapag traffic mula here to Manila. Hindi sisi, malayo pa sa Maynila. Mula Maynila, sakay pa ako ng bus hanggang dito. Pag traffic, mga 2 hours, 2.5. Pag mabilis, swertihan na lang kung may sarili ng sasakyan at hindi traffic. 1 hour and a half nandito na. But normal na talaga traffic. Tapos ang nakakahilo ngayon, yung mga plastic na nilalagay nilang partition sa mga bus, mga jeep, nagkukos ng sobrang suffocated na init, lalo kang mahilo. Yung parang plastic na pambalot sa notebook, yung makapal, hinaharang nila yan sa bawat parte. Di puro plastic na yan.
Tapos ang init. Nasumakay ako sa jeep, nakaraan, ganun. FCI pa nga lang, 15 minutes, nahilo na ako. Malayo kami sa Maynila, kaya 6 months na akong hindi nakakaluwas. So baka luluwas lang ako ng Manila kapag importante. Kunwari, nag-aayos ng visa, kapag magsisimba sa Baclaran, kapag susunduin ko yung jowa ko, pag umuwi ng Pilipinas, yun, ganun. Pero pag yung mga pasyal, nakaka-boring. Pag tutok ako sa aircon, di gaano nahihilo sis. Ako naman, depende sa aircon yun. Pag yung sasakyan na may amoy na kakaiba, yung sobrang tapang ng parang perfume, pag nasa tatapat ako ng aircon, sobra akong nahihilo. Tapos kung naghalo-halo na yung amoy, may amoy sigarilyo, may amoy different kinds ng pabango ng mga pasahero, di lalo akong nahilo. Kaya hanggat maaari, gusto ko yung upo ako na pangdalawahan, ako lang. Binabayaran ko yung isang upuan. Kasi gusto ko ng space. Ganon. Kasi nakakahiya pag sumuka ako, dikitaan niya. Nababayaran ko na lang yung upuan. Dati, danas ko, dami na nag-aalok sa akin. Katingko, candy. Formang-forma ako noon ate, luluwas ako ng Maynila. Tapos susuka din naman pala, kakahiya lang. Sa boat naman, ayoko nang maalon. Talagang naano ako, naduduwal. Paano man kung dictionary sa ako? Ito, Beto. Dictionary ng Mandarin. Yes. Shy. Yes, good. Kuya. No. Mayor. Where are? Say na. Say na. Say na. Nani kaya to? Ito how much? Ano yung how much? I-play ako ng mga ano, YouTube. Gumagawa ka pa rin sisi ng scrunchie? O ready ka na for bedtime? Naka-ready ka na sa pag idlip? Sino na? Ito ba? Grabe, nabusog ako. Parang na kung bondat na bondat. Tinigil ko na sis, inayos ko na. Wow, ang dami na. Magkano naman benta mo niyan dyan? Pangbenta mo sa mga Pilipina or sa mga teens, mga friendship. Ibalot mo siya sa lagayan, lagyan mo ng label mo. Anong gusto mong itawag sa scrunchie mo? Scrunchie by Irene. Irene Inspired. Tama ba si Irene pangalan mo? Irene Inspired, ganun. Kasi yung iba, gumagawa niyan, di ba sa isang pouch or yung parang plastic na makapal, maglalagay ka lang ng 4 or 5 per bundle. Tapos magpapaprint ka ng label mo. Tapos, kunwari, inspired by Irene. Tapos yun, ang ganda. Di ako marunong mag-price. Search ko muna mga prices. Oo, sisi. I-price mo siya dyan sa sa lugar ninyo. Kasi dito, mostly,
Depende yun sa style, depende sa materials. But normally, ang scrunchie dito, per piece, 25 to 50 pesos. Yun. Opo, iniisip ko 3 pieces each. Like 3 for 100 peso. Dito may ganyan, 3 for 100 peso. Or 150, ganon. Depende sa klase yun. Tapos, mayroon kang ilalagay na 3 for assorted o 3 for same ang kulay. Pero mas maganda yung assorted para may choices sila. Ganda nun, Sisi. Ganda ng little business mo. Mas mura dyan. Opo, kasi peso to. I-presyo mo sa lugar ninyo para ano. Kasi dyan yung mga bibili. Ako, Sisi, padala mo sa akin dito. Padala mo dito. Titinda natin. Tapos all the way pa, no, from dyan to Philippines. Parang wala nang ibang scrunchie. Dito kasi common na eh. Common na yung mga scrunchie nila. Laging ganun. Tapos na yung mga ano nga eh, yung gawa mo na parang pwedeng pang sapin sa lamesa or pwede pang lagay sa door. Ganda, ang ganda nun. Pagkagawa ka rin ng ganun, ipa-plastic mo lang. Tapos kahit itambak mo siya, hindi siya masisira. O, di pag may bumili, di may extra ano ka, income. Diba ang ganda? Sana marunong din ako ng ganun, kaso hindi. Hindi ako marunong. Tapos yung parang teddy bear mo, ang ganda rin. Yung iba, nilalagay sa parang plastic na ano, mga ganito kahaba, yung transparent. Yung parang lagayan ng mga ano, ng rubber band. Tapos nakasalansan sila doon. Mayroong pang maliit, may pang malaki, pang makapal na buhok. Oo sis, ipa-plastic ko siguro. Opo, tama yun sisi. Maganda yun. Yung makapal na plastic, na parang ziplock. Yun, maganda yun. Maganda ang dating niya. Mas ano siya, tawag na masyadong kaaya-aya tingnan. Kaka-attract ng mga buyer. Tapos, start mo na ipapost sa anak mo or ipost mo sa Facebook. Order na kayo, homemade, scrunchy. Ayan, Sisi, ipi-play ko ulit yung mga videos mo. Para naman, ano, suklay ko sa iyong kindness. Di sila nag-FBCs. Talaga? Eh, di ano na lang, gagawa ka na lang ng page.
yung page mo, Sisi, tapos i-post mo doon lahat ng mga creation mo. Kunwari, yung ginawa mong teddy bear, yung rugs na parang basahan, na pang ano. Parang, pero kaganda naman na basahan. Masyado naman saucy. Tapos yung scrunchie, o made to order. Parang ang bilis mo naman gumawa. Parang ano, parang sa sayo napakadali. Hindi ako marunong talaga ng ganyan. Crochet. Ano ba tawag dyan? Kakaiba. Ang ganda ng puti. Pang puti kasi, tsaka itim, magbagay sa lahat ng kahit na outfit. Mabilis ibagay. Daming tiyaga lang talaga ang gagawin. Kasi, ang daming itutusok-tusok, oh. Mabusisi. Diba? Ganda pang nabuo. Pwede ito labhan, Sisi? Pwede siya sisilabhan, yung scrunchie mo, pwede labhan, yung pum-pum. Oh, favorite ko yung green, tsaka pula, tsaka puti. Yan, yung tatlong yun, gustong gusto ko yan. Oh, di ba? Ang ganda sa buhok. Pwede siyang ano, yun nga lang pag ginawa mo siyang parang pa-headband. Parang matrabaho lalo. Ganda ng green. Ang ganda rin ng light pink. Ayan, tapos ko na. Yung puti, perfect. So clean. Napakaputi. Beth Music, thumbs up. Thank you. So, ayan. Tapos ko na, Sisi. Hindi na ako mag-comment kasi may comment na ako dati. So, okay lang naman i-play yung mga video ulit basta tinatapos para counted siya. So, uulitin ko naman yung photo plan, leche photo. Sisi, panoorin ko to. Pwede sis, pag yung washing machine, may para sa mga sensitive. Ay, di talaga, pwede. Maganda pala siya.
Oh, dahan-dahan lang. Tsaka saglit lang naman yan. Pinapanood ko yung Leche Puto. Yung nga lang, mahirap mag-vlog kapag ikaw lang mag-isa tapos nagwi-wave ka. Ano mo yung ano mo, mamaya ano ka naman dyan. Wala. Wait ka. Ha? Late reaction? Dito. Hindi ko alam. Bakit late? Ang kati ng mukha. Oh. Yung bola. Iba mo yan. Pang-exercise ko yan. What? Wala na yung takip. Parang langaw na nalipad. Ang cute ng mga lagayan sa puto. Ano to sising mga niluluto mong puto? Pang tinda o pang home ano lang, consume? Ang ganda. Pakainin, grabe. Yan puto plan, sinubo ko lang sis, pero saka kutsinta. Pag may mag-order, gumagawa ako. Nice, galing naman. Maganda pala yun, lalo ngayon sis na magi-Christmas na. Pag magi-Christmas na, maraming nag-order. Diba? Yun talaga ang kagandahan pag marunong kang magagawa ng mga luto-lutuin. Kasi maganda siya pang sideline. Dito sa Pilipinas, lalo na ngayong mag-December, kaya nga ako nag-start na rin ako magbili ng mga pang-tinda-tinda eh. Kasi alok-alok ko sa mga kapitbahay, mga kaibigan. Pero masarap yung puto plansis. Opo, notice ko nga, ang sarap. Para siya masyadong fluffy, moist. Ganda pa ng lagayan mo. Parang rubber ano siya. Parang ang ganda. Saka parang mukhang madali lang lutuin. Yummy!
Ayan, tapos ko na. Ganda pa ng plato. So moist nga sisi oh. Sarap. Tapos gagadan mo ng cheese on top. Yummy. Sa totoo lang, di ako mahilig kumain ng mga puto sa konsa. Pero yung puto plan, madami ako nakain. So, ibig sabihin, napakasarap nga ng puto plan. So, yun na lang ang gagawin nyo lagi. Yun na ang i-offer nyo sa mga kaibigan nyo. Kasi tingin ninyong mas masarap compare doon sa normal na basta puto lang. Tingin ko nga, kitang-kita ko nga, masyado siyang fluffy moist. 8 years na yata mga moldy ko. Talaga lang mukhang hindi obvious. Parang super bago. Ito naman, cheese stick. Ito naman, cheese stick. Pinapanoodin kita, Sisi, para naman kakahiya naman sa'yo, sinamahan mo ako dito. Yung iba kasi hindi naman nagsabi kung sino sila hindi ko tuloy sila ma-play. Yung mga kanina, na-play ko na sila. Para fair, para naman Kati ng mukha ko, siguro yung sabon na gamit ko. Kati. Yung sabon na bleaching ng Derma. Opo, buhay na buhay ang kulay, kaganda, dilaw tsaka pink. Girly. Anong cheese ito, Sisi? Mozzarella or ano to? Cheese stick. Kahit anong cheese, pwede dito. Pero mas masarap siguro yung katulad ng sayong cheese, yung parang imported. Hindi katulad ng melted cheese. Kasi yung cheese natin dito sa Pilipinas mukhang rubber Hindi siya mabilis matunaw. Sarap. Sarap nito, pang perfect pang merienda. Tapos isaw-saw sa Favorite ko tong isaw-saw pag mga ganito sa maanghang na ketchup. Kaya cream cheese. Sarap. Tapos nanonood ka na Netflix. Pero mas okay mozzarella, sis. Opo. Dati, na-try ko lang mozzarella nung ginawan ko yung jowa ko. Sarap. Hindi ka pa rin sa sinantok? Gising na yung mga anak mo. Grabe no. Tibay mo rin talaga sa antok. Dito napakainit. Sobra init. Tapos pag pinagpawisan ako, nagkakaroon ako ng mga rashes dito, nangangati. Kaya siguro nangangati ako ngayon Kasi yung pawis, allergic ako sa sobrang madaming pawis. Nagkakaroon ako ng heat. Tama ba yun? Heat rash. Yun. Nagpapantal-pantal ako. Kaya lagi akong may baong calamine lotion. Napunta na sa hospital yung mag-ama, may doctor visit ang bunso namin. Ay talaga. Grabe, nandun na yun. Tapos yung mama, hindi pa rin natulog. Naantay ko lang na mag-lobat itong ko mamaya. Mag-sign out na rin.
Wala lang ako magawa ngayon eh. Mamaya pa ako mag-exercise. Saka gagawan ko ng unboxing vlog yung in-order ko sa sa Shopee. Yung dumating kanina. Kung ano itsura ng mga bag na yun. Buti na nga lang natigil yung tugtog. Kasi kung hindi ako makakapag-ganitong LS na nagpapakita. Tapos may sound. Nagkulang ng vitamin D6 dahil sa di na arawan ng lockdown. Ay, ganun ba yun, sis? Ano tawag doon? Pagkulang ng vitamin D? Deficiency? Naku, yung anak ko, sisi, parang hindi naman naarawan. Masabihan ko na nga yung anak ko na magpa-araw-araw naman sa rooftop. May rooftop kami dito sa taas. Hindi naman siya nagpapaaraw. Kakatakot pala yun kapag hindi ka nainitan. Kailangan kasi natin ng vitamin D. Yung araw, kailangan talaga natin yun para sa skin. Healthy skin. Takot naman. Sabihin ko nga sa anak ko na magpa-araw every morning. Kahit man lang 1 oras. Kasi yung anak ko, bawal lumabas kasi lockdown. So, ang nangyari, burong-buro siya dito sa bahay lang. So, ang ginagawa niya, ayahay. Kain, tulog, cellphone. Tapos kasi hindi pa nag-umpisa yung study dito. Eh, bibihira lang siya mainitan. Excuse me. Excuse me. Ayan, tapos ko na yung cheese stick, sisi. Ganon din anak ko, sis. Naarawan din yung balkon namin. Hindi rin nagpa-araw. Punta sa beach once a week. Talaga. Yung anak ko nga, ipupush ko ng magpa-araw. Kailangan pa kasing sabihan bago Ako naman, kasi lagi tayong puyat, kailangan natin yung para sa vitamin sa dugo. Kasi sabi nila kapag daw laging puyat, yun daw ang nagkukos ng anemic. Ewan ko lang kung totoo yun. Mama ko kasi kapag puyat ako, lagi ako binapagalitan. Ayan, puyat-puyat ka na naman. Pag bumaba yung dugo mo, parang nagwiwin daw yung dugo na maputi kaysa sa dugo na itim. Kaya sabi sa akin, mag-inom daw ako ng perosulfate. Kaso naman, pakiramdam ko sa perosulfate, ang side effect niya sa akin, parang lagi akong gutom, tapos parang inaantok ako. Kaya hindi ko siya inaaraw-araw. Every other day ko siya iniinom bago matulog. At least meron napasok na vitamin, iron. Hindi ko tataba ako doon. Kasi puyat-puyat din ako araw-araw eh. Saka drink lots of water. Ayan. Ito naman, yung luto mo na ginisang munggo with bitter melon. Resulta ng test ng dugo. Okay. I hope okay ang lahat. Para no worries. Ginisang munggo with bitter melon leaves. Masarap ito. Kakaiba yung dito ninyo. Yung munggo. Hello! Jaja! Taekwondo Jaja! Kumusta ka na? Shout out sa'yo. Bakit hindi ka dito pumupunta sa bahay? I miss you, Jaja.
Taekwondo, karate, Jaja. Hello, may sakit ako kahapon at plema na lang ngayon. Taekwondo, Jaja. Bawal pa ako. Sunod na lang. Ah, okay. Pagaling ka dyan, karate, Jaja. Inom ka ng maraming tubig. Punta ka na lang dito kapag okay na yung pakiramdam mo. Kaya pala hindi ka nakakapunta dito. Iba talaga akong magluto. Opo, kakaiba. Sarap. Unique talaga. Chef na chef. Masarap talaga yun. Nag-match yung munggo doon sa bitter melon leaves. Super healthy. Sa probinsya, ganun din yung namin. Minsan hinahaluan yung ginisang munggo na may dahon ng sili, ginisang munggo na may dahon ng kalabasa, ginisang munggo na may dahon ng talbos ng kamote, ampalaya, yun. Kasi yun lang ang available doon. Hindi katulad dito na ang pangsasahog sa ginisang munggo, chicharong baboy. Chicharong baboy na alugbati. Yan. Ayoko ng alugbati. Gusto ko naman, kaso ayaw ng tiyan ko ng amoy. Tingin ko allergic ako. Naduduwal ako kapag kumain ako ng alugbati. Mas preferred ko pa yung ampalaya kaysa sa alugbati. Jaja, taekwondo, karate, Jaja. Pagaling ka dyan, ha? Gusto mo ng spaghetti, Jaja? Bigyan kita. Si Jaja, kapitbahay namin. Taekwondo, Jaja. Gusto mo spaghetti? Gising ka ba? Papahakdan kita kay Tita Mabet. Opo, Sisi. Maamoy talagang alugbati. Hindi ko talaga kaya. Pero sila mama, gustong gusto nila yun. Naglalagay din kami ng chicharong baboy kasi usong gusto dito yan sa Cavite. Kapag may ginisang munggo, laging may chicharon. Mama! Mama! Maglagay ka ng konting spaghetti dun sa plato. Bigay mo kay Dada. Gising si Dada eh. May sakit daw siya kahapon kaya hindi nakapunta. Di ba may spaghetti pa? Oh, andito si Jaja. Gising si Jaja eh. Jaja, darating dyan si dadalhin niyang spaghetti. Kain ka ha. Sinabi ko nga na ihahatid. Nandun siya. Jaja, pupunta dyan si Mama. Dadalhin niyang spaghetti. Buksan mo yung Kain ka ng spaghetti, tapos matulog. Pupunta dyan, Jaja, si Mama.
Jennifer Sevi. Hello sis, happy Tuesday. How are you today? Good afternoon. Hi Sisi, kumusta ka naman? Shout out sa iyo Jennifer Sevi. Nakitambay ulit. Opo naman, my pleasure po. Taekwondo, karate, jaja. Nandiyan na yung spaghetti. Kain ka. Walang ano man, dada. Jennifer Sebi, sarap ibabad sa tubig. Opo, kung pwede lang na mag-swimming. Kaso hindi pa pwede. Wala pa tayong travel vlogs. Ayan, nagbabase si Jennifer Sebi. Kung hindi pa po kayo magkaibigan ni CC Learn and Share by Irene Baclig, pwede po kayong magdikitan. Ayan, i-play kita. How to make yourself calm down. Kailangan natin itong lahat. How to gain back sanity. Breathe, I agree. Normal na po ako ngayon. Mabuti yan, dada. Inom ka lagi na maraming tubig. Para stay hydrated. Challenge your thought. Tama. Think positive always. Release the anxiety or anger. Tama. Gawin ang meditation para ma-release ang... Visualize yourself calm. Tama. Tayo lang naman makakapag-handle niyan. Think it through. Okay, kain ka muna, dada. Listen to music. Tama. Yung music talaga, isa sa mga nakakapagbigay ng relaxation. Change your focus. Yes. Change on positive sides only. Relax. Daming way kung paano mag-relax. Kaya kailangan natin mag-relax. Write it down. Tama. Isa yan sa mga dapat gawin. Saan kasi sa Pinas? Nandito ako sa Pinas, sa Cavite ako. Ikaw, saan? Fuel your body. Yan, tama. Kain ng healthy. Drop your shoulder. Have a centering object. So beautiful, Sissy. Inspiring information. Ayan. Walang anuman, Sisi, napanood ko na. Napanood ko na itong mga video mo. Alin pa ba ang hindi ko napanood? Better, ito 1 month ago. Better in Time by Leona Lewis. Kanta to. Yan, maganda to na kanta. Taga saan ka ba, Sisi? Pakainit. Sarap pumasok sa ref. Maganda yung kanta na to.
Krista, learn and share. Tulog ka na po. Salamat sa oras. Pinapanood ko sis yung ano, kaya no. Ano na to eh, 1 month ago na pinost mo. Kasi yung iba, napanood ko na yon. Ito yung hindi pa. Yung wala lang mo lang, no, Ayan, malapit na matapos. Init. Ayan, tapos ko na. Hello po. Thank you for watching. oras na yan. Kung ano, wala.
Hello to my 4 viewers. Jennifer Sevi, Cebu ako. Okay. Medyo malayo pa rin ikaw, Sisi. Dito ako sa Gentry, Cavite. Salamat sa 14 na nagtamsak. Thank you po. Walang ano man, Sisi Jennifer Sevi. Kumusta dyan sa Cebu? Mahalwa na ba kayo? Wala nang lockdown? Pwede na mamasyal? Pwede na mag-swimming? Pasensya na po, super init po talaga. Super init po talaga. Thank you everyone for watching. Beat Music, shout out. Thank you for watching. Ayan. Salamat po sa inyong lahat, sa mga nag-drop by dito para mag-comment, para mag-BG, manood, samahan ako. Thank you so much po. Sis, malapit na makatulog. Okay sis, advance good morning night. Sleep well. Sana magising ka mamayang hapon para makatulog ka ng medyo mahaba-haba. Thank you so much, sis. Learn and share. Thank you so much po. Kasi, since kanina hanggang ngayon, nandito ka pa rin. So, I appreciate po. So, bumawi ako, pinanood ko, paulit-ulit yung mga video mo. Itulog mo na yan, sis. Learn and share. Lakasan yung aircon para masarap sis ang tulog. Tapos ipatay ang mga ilaw para feeling gabi. Tapos gigising ka niyan mamaya hapon, o di ba? You're most welcome. Thanks, Sisi. God bless you more. Ayan, may 5 viewers ako. Hello!
Jennifer Sebi, kumusta dyan ha si Busis? Nakaka-touch kasi yung music, Sisi. Pero maganda siya. Thank you sa mga nandyan pa na viewers ko. Kayo po ay pwedeng magbaba ng inyong link para po ma-play ko ang mga video ninyo. Sa mga wala pa, mag-comment lang and then bibigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng link mo anytime kapag nag-LS ako. Claire, nakailang oras na ba ako? Malapit na ba ako mag 3 hours? Magti-3 na. Tagal din ah. Meron akong 3 viewers. Mamaya, gagawin ko yung video ko doon sa pag-unboxing ko nung, kapag natapos ako mag-LS. Learn and share! Sisi, akala ko nag-idlip ka na. More than 3 hours. Diyos ko, more than 3 hours mo na rin akong sinamahan. Wait lang. Malapit na rin. Inaantay ko na lang mag-lowbat yung iPad ko and then yun. James Home, ingat lagi. Same to you, Sisi. James Home, labas na ako. Okay po, ingat. Next time ulit. Opo naman. God bless. Bye-bye, Jimmy's home. Regards sa kiddos. Sis, learn and share. Di pa rin kayo makatulog. Inom kayo ng gatas para mabilis makatulog. I-set na yung aircon. Fully aircon. Patayin yung ilaw. Tapos mahimbing na. Sarap matulog. Dito hindi ka makatulog pang mga ganitong oras. Mga 4:30 yata dito kanina sis ng 8:40 na. Ay grabe no, mag 8:40 yata dito sis. So malapit na nga no.
appointment yung akin? Dala ko? Hindi pa niya yan. Nakapupunta. Tagal na rin para ako nag-LS. Natuwa ako kasi nandyan ka. Tsaka yung iba na nakaraan kasi konti lang. Na timingan ngayon na medyo yung oras. Claire, patay pa lang. Patay pa. Malapit ka na ba sis? Sista, learn and share, ma-monetize? Mataas na ang watts mo? WH? $3.5 pa lang sis. Wow! Mas mataas pa nga sa'yo compare sa akin. 3.5. Like 3,500 sisi. Sabihin malapit ka ng, kunwari 5,000 na lang, ka na. Tapos na yung 4,000. Kulang mo ay na lang, 5,000, tama ba? Yes, sis, 3.5. Wow, konting kembot na lang, sisi. Magkakaroon ka na ng harang. Malayo pa sa akin. Kulang pa ako ng 2,000. Pag 5,000 na lang, mabilis na lang yan. Baka next month, okay na, may harang ka na. Galing. Pero di ko iniisip yung harang sisi, yung i-share ko lang iniisip ko. Tama sisi, ganun dapat. I-enjoy lang yung ginagawa. Ako nga, hindi ko nga alam na kailangan yun eh. Nalaman ko lang yun itong taon na. Dati hindi ko talaga alam yun. Ang alam ko lang mag-post. Wala lang, ini-enjoy ko lang. Happy ako sa ginagawa ko. Parang inisip ko na ito ay parang Facebook na anytime ang maisipan ko, ipopost ko. Yung parang ganun. Tapos sabi nila, yun nga daw. Na may ganun palang harang. Tapos dami nagkatanong sa akin na kung namoni na. Ano ba yun ang namoni na yan? Tapos nung nag-search ako, yun pala yun. Na mayroong target palang 4,000 hours. Tapos mula noon, every month, tinicheck ko na. Sabi ko, parang malayo. Tapos minsan, hindi ko na tinitingnan kasi kapag tiningnan ko, lang ako, na-stress lang ako, kaya hinayaan ko na lang. Tapos pag naalala ng anak ko, Mami, ka na, ganito ka na. Uy, talaga? Ganyan na ba? Ayun. Pag mga gano'n, nasusurprise ko. Tumaas na, nakaraan lang yan Kaya huwag na lang pansinin. Kumbaga parang lang to, libangan. Anti-stress din kasi ito, yung nag-YT.
Kasi marami nang gumagawa nito ngayon. Ultimo artista nga, nagbablog na eh. Yung headband, Sisi, antayin ko. Okay, ganun, pinahirapan kita ng request. Excited lang. Tapos pag watch time, di ba, yung nasa analytics sis, I mean sa baba ng analytics, nandoon nakasulat sa watch time. Yung watch time, Sisi, sa pagintindi ko, yung nandoon sa may ano, tama ba? Analytics tawag doon. Yun, di ba mayroong parang ganyan? Tapos sa kabila doon mo makikita yung 1,000 subscriber na may nakalagay ng parang green. Tapos sa kanan, nandoon nakalagay yung parang clock na nagalaw yung arrow paunti-unti kapag tumataas yung ano mo, yung watts yun. Tama ba? Analytics ba yun? Nakalimutan ko. Kasi yung anak ko yung nag-ooperate nito minsan kapag nag-check eh. Nawawala kasi ako. Kasi iba yung watch daw sa ano, yung views na normal na views. Ewan ko ba? Hindi ko rin ano. Hindi ko rin naguguluhan din ako. Tapos Sisi, pag na-repack mo na yung mga scrunchie mo, i-vlog mo, pakita mo sa amin. Magandang idea yun. Opo, Sisi, sa YT Studio. Tapos dun sa baba daw, sa may parang dollar sign. Click mo yun. Tapos yung dalawa lang makikita mo doon. Yung parang 1,000 subscriber na may check ka na. Ibig sabihin, na-approve mo na. Tapos yung kanan. Nandun yung hours. Opo, meron po akong YT Studio. Pero naguguluhan pa rin ako minsan. Oo, nandun yung watch time tapos yung views. Opo, Sisi, yun nga. Ganun nga yun. Kasi yung anak ko minsan yung nag-view lagi ng mga nandoon ko. Tapos sinasabi niya sa akin. Tapos doon mo din makikita daw yung mga likely spam. Yung pupunta ka sa YT Studio, i-click mo yung publish na arrow down, and then punta ka sa comments, and click the likely spam. Yung mga lumabas doon na mga comment, mga spam. Pwedeng hindi nakapasa dahil sa mga sticker or mga words na ginamit, or short, masyadong maiksi ang comment, or dahil hindi nanood ng tama, or dahil ayaw ni Lolo YT sa ganun. Maraming reason. Kasi sa sticker, maximum yata 3 lang kapag mag-comment ka ng mga emoji. Mga heart, rainbow, thumbs up, mga ganun. Pero pag more than, ayaw ni Lolo YT. Tapos yung, ano pa ba, yung mag-comment ka ng mga nice, ganun lang, cool, na maiksi lang. Dapat maximum yata mga 5 letters, yung parang 5 message, 5 words, parang ganun. Yung iba hindi ko pa alam. Yung iba na ano ko lang kapag mayroon nang nagsabi na nagbibigay ng tips, mga ganun. Daming bawal. Tapos bawal daw panoorin yung sariling video. Yun pa lang yung mga alam ko.
Kapag punta mo sa dashboard sis, tapos andoon yung analytics, magkasunod yung watch time sa views doon. Yung watch time sa akin, yung nakalagay 3.5. Yung magkasunod yung watch time sa views doon. Yung watch time sa akin, yung nakalagay 3.5k sa akin. So yun nga yun sisi. Yun nga yun. Basta yung watch yung binabasihan ni Lolo. Hindi yata yung views, yung watch per watch. Kailangan maka 1,000. Malapit ka na nga. Mga a month na lang or kapag mabilis na. Magkakaano na. Sabi nila ang proseso, magkakaroon ka na ng harang, tapos pwede ka nang mag-submit ng parang apply for monetization. So, kapag nag-antay ka, pag na-approve, darating na yung PIN code mo para, doon ka na mag-start na counting para sa makapag-ipon ka ng $100 para makapag-start ka ng sweldo. Yun. Kasi bawal daw sweldohin kapag wala ka pang pondo na $100. Sabi lang nila. Pero mas konti views ko sis. I-message ka din pag ma-reach mo sis. Opo, i-message. Siguro, i-congratulate. Katulad nung nangyari na pinag-congratulates tayo nung naka 1,000 subscriber tayo na may pa helicopter, aeroplano pang ganun-ganun na party yun. Parang ganun din mangyayari. Kapag na-reach yung 4,000, yun, may congratulations din email yung YT. Pero mas konti views ko sis. Hindi ko rin alam, pero importante yung watch. Yung watch hour ang importante. Yung watch public, yung ganun. Yung nandoon sa analytics. Kasi magkaiba daw yung views tsaka watch. Ewan ko ba sa kanila? Hindi ko para sure. Basta pag nag-confirm na si Lolo, yun na yun. Antayin na lang. Antayin na lang. Akala ko nga mas madami sa'yo, sista. Hindi po. Kasi ang alam ko, hindi nababase yun sa dami ng subscriber or sa dami ng watch. Kasi minsan, konti pa lang ang subscriber pero mataas na ang watch. Yun yung mga nangyayari ngayon. Katulad nung mga kaibigan ko dito sa ka-family ko na mga kaibigan ko na nakaraan, nakita ko may mga harang na sila. Kasi kahit na yung subscriber nila ay kaka 1,000 pa lang. So, ibig sabihin, madami yung watch nila. Kaya na sila, na harang na. Tapos yung iba naman, inaabot yata ng 4,000 na subscribers bago na achieve yung watch. Kaya okay lang na konti lang ang subscriber mo, basta importante yung watts. Pero okay lang, importante din siyempre yung subscriber kasi yung subscriber, yun yung magsusupport sa natin sa mga videos every update natin kasi sila yung nag-sub sa atin. Kasi yung iba daw, mga silent viewers lang yan na napadaan lang, tapos biglang nanood. Unlike pag yung nakadikit sa atin na talagang nanonood sila kasi gusto din nila na balikan natin sila, na panoorin din. Kumbaga, give and take. Ganun. 4 months ko pa lang dito sis, may 1 nagsimula dahil naboring ako nung lockdown. Talaga? O diba, ang bilis. Ano nga talaga sisi, iba-iba talaga yung situation. Katulad ng mga napanood ko sa mga ibang vlogger. Yung iba takes 9 months bago sila na approve, nagkaroon ng harang. Yung iba 50-50, kulang-kulang 12 months. Kasi alam ko,
bago matapos ang 12 months, kailangan magkaroon ka ng harang. Kasi kung hindi, useless yung watts mo, back to zero ang counted. Tapos yung iba naman, in 1 month, ang taas na kaagad ng watts. Yung iba, in 2 months, 3 to 4 months, ang tataas na kaagad. Kahit kulang. Yung iba naman, konti na lang ma-achieve yung watch, kulang naman sa subscriber. Kaya, hindi pare-parehas talaga yung, hindi pare-parehas yung journey sa dito kapag nag-start ka. Katulad mo, ako nag-start ka pa lang ng May, di ba ang bilis? Ang bilis. Ako, matagal ako. Nag-start ako February, nung binunutan ako ng brace. Yun, doon ako nag-start. So, malapit na ako mag 1 year ngayong coming February. So, kailangan, ang target, bago matapos tong February 2021, kailangan magkaroon ako ng harang para hindi ma-useless yung mga effort ko sa watch. Yun. Kaya sana ganun. Mataas pa, ilang buwan pa, kaya pa. Ano pa lang ngayon eh. September, October, November, December, January, February. So, kailangan 5 months pa makarecover ako ng watts. Kaya nag-LS ako. Baka kahit pa paano nakakatulong. Ikaw malapit na. Ano na lang yan? 1 month na lang yan kapag tuloy-tuloy yung mga maano ka na, maharang ka na. Importante kasi, ang priority nila, kapag nagkaharang ka na, safe ka na sa roles, kumbaga, kahit na mag-antay ka ng mag-antay tungkol doon sa application mo ng monetization, okay lang yun. Kasi, nakalampas ka na sa sa delikadong, yung roles na dalawang roles ni Lolo. So, safe na. Mag-antay na lang. Kakatuwa nga yung iba, bibilis. Tapos yung iba, may napanood naman ako, siya naman, konting-konti na lang bago ma-reach niya yung 4,000. Na-disabled yung YouTube niya. Kasi, nakagawa siya ng ayaw ng Lolo YT. So, yun. Back to zero. Kailangan niyang gumawa ng panibagong everything. Diba? Nakakatakot. Kaya kailangan, iwas talaga sa mga copyright, mga ganun. Kaya magsunod. 3 months ako nung nag 1K. 3 months ako nung nag 1K sis. Yung nakita ko kanina, mas mabilis pa. 2 months lang may harang na kasi sinishare niya kung saan-saan yung video niya. Ay, opo! Isa yun sisi sa mga sa mga way kung bakit ang bibilis nila. Ako kasi, wala akong sinishare, wala akong TikTok, wala akong Instagram, wala akong Facebook na sinishare. Tapos kumbaga, talagang YT lang talaga yung pinaglalaanan ko. Kumbaga, ito lang talaga yung, tawag nito? Yung pinaniniwalaan ko. Hindi ako nag-share. Dito lang ako nag-post. Opo, 3 beses lumabag yung sis bago na-kick out. Kasi may mga warning din si Lolo. Ganun ang implement. Kaya nakakatakot din. Sayang. Kasi yung iba, kapag nag-post, di ba may mga TikTok sila. Tapos nakalagay doon sa bio nila, Facebook page, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook. So, syempre, mabilis kang mahanap ng mga tao na yung gustong makita ka. Hanggang sa yun, dumami. Tapos share nga sa Facebook. Mabilis talaga pag Facebook. So ako, hindi mo na ako mag-Facebook. Mag-Facebook ako kapag kapag may harang na ako. Doon ako mag-start mag-share. Sinishare ko FB sis, saka may page din sa FB. Ay talaga? Galing naman. Kaya pala, nakintulong nga yun sisi. Yun pala yun. Ako hindi ko pa ginagawa yun eh. Hindi ko pa ginagawa. Ano yun? Basta pag nag-post ka lang, i-share mo lang yung YouTube mo doon sa Facebook. Automatic yun na yun. So, yung mga friend mo sa Facebook, pag pig-click na yun, automatic, pupunta sila sa YouTube. Tapos, magka-counted na yun bilang noon doon sa watch mo. Maganda nga yun. Hindi ko pa siya
gagawa ako ng Facebook para sa YouTube. Kapag ano, kapag nagkaharang na, saka ako gagawa ng Facebook. Wala pa kasi, gagawa pa ako yung pang YouTube na Facebook talaga. Yung iba nga, ang bilis eh. Kasi, di ba may mga TikTok pa sila? Tapos yung iba, mga nagpapalaro, may mga games. Ako, yung subscriber ko, nakuha ko lang siya in 2 months. 2 months, nakuha ko na yung 1,000. Dito lang ako na sa watch, medyo hindi ganoon kadali. May 3 akong page sa luto, yung isa. Christian page naman yung isa. Kaya sa page ng pangluto ko lang sinishare. Ay talaga. Christian page yung isa. Kumbaga yung isang page para lang sa sa'yo, sa private, sa yung buhay, yung isa sa Christian, yung isa sa luto. Parang kumbaga all in one sa YouTube na. Maganda nga yun, Sisi. Gagawa nga rin ako ng Facebook para sa para sa YouTube lang. Para yun, maumpisahan ng magkakadikit tayo sa Facebook din. Kapag nakagawa na ako, ipopost ko yung Facebook ko para mapuntahan yung gawa kong Facebook. Ganoon pa yung mga technique, no? Kailangan talaga sinishare kasi Facebook talaga ngayon, ang bilis. Ang bilis talaga ng Facebook. Yung TikTok ko sis, binura ko na yung apps kasi nga nagnanakaw ng datos yun. Talaga? Totoo ba yung balita na yun? Nasabi-sabi nila ay nagnanakaw ng datos? Ako naman, siguro yung yun Sisi, kapag nag-apply ka sa TikTok na mag-sign up ka ng real na ikaw, yung mga information mo. Or binura mo lang na wala ka naman details doon na sinulat na kahit pangalan totoo. Ako, nung nag-sign up ako doon, ginamit ko lang, walang totoong pangalan ko, email ko lang. Ganun. May TikTok pa naman ako. Pero hindi ako TikTok active. Siguro 5 lang yung nakapost ko dito. Pag naisipan lang. Hindi katulad ng iba ngayon. Grabe yun. Talagang daily routine na. 10 times per day ang mga upload nila. High-tech talagang ngayon, media, no? Kahit nasaan ka na, mabilis ka nang i-reach out. Tingnan mo, nandyan ka sa no? Saan ka ba? Spain? O, Spain, tama ba? Tapos all the way to other country, Philippines, ang bilis. Dahil lang sa internet. Dati, nasa Bicol pa kami, telegrama. Nasa Maynila ang papa ko noon, nagkatrabaho. Tapos magsusulat si mama, ihulog pa yan, nakasobre, ihulog pa yan sa bayan. May mga pa-stamp-stamp pa. Tapos bago man makarating doon kay papa, gusot-gusot na yung papel.
Di ko naman nilalagay lahat sis, pero sabi nila namomonitor ka daw ng TikTok. Ewan ko lang. Napanood ko nga yan sisi, may nagbalita sa TV na be aware nga daw sa mga TikToker, yung sa mga naka-TikTok. Especially yung mga yung talagang kinakarir ang pag-TikTok na nag-sign up talaga sila, binigay yung mga account nila kasi gumagawa sila ng mga collaboration, tumatanggap sila ng mga endorser. Yun daw ang mas delikado kasi nandoon lahat ng details nila, ultimo mga email, account, parang mga ganun. Yun ang mas delikado. Tapos sa ibang other yata ng bansa, ban na yung TikTok, bawal na. I think Hong Kong, bawal na rin yata yun. Saka nakakaano rin yung TikTok, parang bad influence din. Kasi parang, ano na pansin ko kapag nanonood nga lang ako talagang yung mga tao, meron na silang nakikipag-away na, yung iba nagiging emotional na nagiging apektado sa mga comment ng ibang tao, pinabash daw siya. Kung ayaw i-bash, huwag na lang mag-post. Diba? Kasi ganoon talaga, pag nag-post ka, meron talagang masasabi ang mga tao. Hindi yun maiwasan. Tapos mga malaswa na mga suot. Sa US, wala na. Ay talaga, diba? Totoo nga yung pinapakalat na na hindi nga maganda daw, hindi magandang influence ang tinatawag nila toxic. So ayan, malapit na ilang oras na ba ako? Sisi, hindi ka pa ba matutulog? Ano yan sis? Kung napansin mo sis, di ba mas high-tech siya yung TikTok. Opo, pansin ko nga din yun. Mas high-tech nga. Tsaka ang dami ngayong nagsasabi na may sahod din daw doon. Sabi kasi mayroong mga nagbabash, may nag-TikTok yung isa, sabi nung isa. Puro ka lang toxic, ganyan-ganyan. Sabi naman niya, hoy, akala mo ganito-ganito lang ako, may sahod ako dito. Kasi yun pa, yun nga, may kumukuha sa kanyang mag-endorse. Kumbaga, ipapakita niya lang yun doon. Tapos, makikipag-collab. Ayun, may sahod daw sila. Content creator, mga ganun. Delikado nga. Saka ang daming na-addict ngayon. Bad influence, yung iba napupuyat, nag-ano sila. Nagsusuot ng mga di ka nais-nais na damit, puro kalahati na lang, luwa ang dibdib, luwa ang puwit. Tapos magsayaw sila ng mga di ka nais-nais na moves. Tapos si mama nainis doon yung mga sayaw na malaswa. So sabi nila, stress reliever daw yung TikTok. Kasi anyone pwedeng gawin. Ang matanda, ang bata, yung ganun. Nag-picture nga ako sa TikTok background ko, bahay namin sa Pinas. Pinadala ko sa ate ko. Sabi sa akin, bakit parang dito yan? Sabi sa akin, haha, kasi parang totoo na doon ako nag-tik. Opo, ganun nga. Ganun nga siya, sisi. Ganun nga yung mga talagang high-tech nga siya.
Madami pa yan, hindi lang sa mga picture. Yung iba nag-do-it pa. Yun, parang totoo, nag-acting-acting. Ganun sila. So, ayan sisi, magta-timer na ako. 10 minutes to go, bye-bye na. Magta-timer ako, 10 minutes na lang. Mag-sign out na muna ako. Salamat ng marami at ikaw ay matulog na rin. Buti hindi ka nagkaka, yan sisi, nalaki yung eye bags, saka yung pimples. Ako pag puyat na puyat, yung tubuan ako, ayan o. Parang mayroon akong bumps. Yun na naman ginagawa ko sa TikTok. Opo, yung mga luto, okay lang yun. Tsaka yung mga okay lang yun. Walang masama doon. Pero yung mga may mga nasayaw na grabe, yun, pangit. Pag mga yung maraming ng mga nagpo-post na mga educational na makakakuha ka ng mga idea about sa pagluto, about sa health, about sa exercise, mga doktor, counseling, madami. Yun ang mga pinapanood ko minsan. Wala, di na ako tutubuan ng pimples, sis. Galing naman. Ang galing naman, sisi. Clear skin, hindi ka na pala tinutubuan ng pimples kahit puyat-puyat. Ako, pag puyat ako, tubuan ako ng pimples. Ay, nako. Alas na sa Pilipinas? 3:13. So, 8 minutes to go, sisi. Sign out na ako. Salamat sa time. Ingat ka dyan palagi. Simulat sa pool. Morena nga lang. Ano ka ba? Maganda ang morena. Parang ako, morena. Maitim pa nga ako ng konti dito eh. Hindi naman effective yung iniinom ko na ano. Nagkukojisan nga ako. Wala namang nangyari. Maitim pa rin. Yung tan is beauty, black is beauty. Ewan ko ba sa iba, ba't gustong magpaputi. Yung iba kasi, kapag sinasabi nilang maganda, kapag maputi. Maganda kaya ang morena tsaka maitim. Ako gusto ko maitim eh. Na mamanghang nga ako sa mga African lady, kaganda, itim. Yung tamang itim lang. Itim na makinis, ang ganda. Exotic. Allergy ako sa mga yan. Talaga. Ako din, allergy sa iba. Kaya ang gamit ko ay yung galing sa derma. Yun na lang ang ginagamit ko. Hindi na ako dati na... Nung dinala kasi ako ng boyfriend ko sa beauty... Ano ba yun? Tapalitan ko pangalan. Nagpa-diamond pill ako dati. Opo. Sa mga foreign, maganda talaga sa kanila ang mga morena. Maganda ang mga Pinay. Tapos ang mga Pinay naman, na iba, yung iba lang ha. Yung iba naman, adik na adik sa magpa-inject ng gluta, magpaputi. Kasi tingin nila, doon sila gaganda. Yung mga puti naman, na mga foreigner, gusto magpatan. Kaya nagbibilad sila ng matagal sa beach para lang umitim. Katulad ng kaibigan namin sa Malaysia. 6 hours siyang nakahilata doon sa araw. Ganun pa rin siya, araw-araw, maputi pa rin. Maganda ang morena. Morena, girl.
Tamang-tama. Saktong-sakto lang. Lobat na rin yung iPad ko. Sakto lang. 4 minutes to go. Lagi ako ng timer bago ako mag-end ng vlog. Pag tubuan ka ng pimples, subukan mo maglagay ng Johnson Baby Powder bago matulog kung oily ka. Pag dry skin ka sis, lagyan mo muna cream or lotion bago Johnson. Effective pang tanggal. Talaga? Ano ako sis? Oily ako. So pag oily ako, ano yun? Pag oily, ano yun? Pag tubuan ka ng pimple, subukan mo maglagay ng Johnson Baby Powder bago matulog. Kung oily ka. So, Johnson yon. Pag dry skin, lagyan mo muna ng cream. Anong cream, sisi? Cream Johnson? Or kahit na anong cream bago ipatong ang Johnson powder. Anong Johnson, sisi? Plain na white or okay lang yung may mga flavor na kulay violet, blue, milk? Kasi yung Johnson may mga ano yan eh. Parang may amoy. Subok ko na sige, tatry ko yan. Simple lang. Mura pa. Kahit anong cream. So, pwede yung ang ginagamit ko minsan Nivea. Yan, ganyan. Pero oily ako, kaya hindi ko na kailangan ng cream. So, automatic, pagkatapos kong mag-half bath, automatic Johnson Baby Powder na ako. Kahit anong klaseng Johnson, basta Johnson. Maganda kasi ang Johnson kasi mild lang. Kaya nga ginawa yata ang Johnson para sa mga baby. Kasi di ba normally, pag mga Johnson pang baby na, yung super baby na kapanganak pa lang, meron silang Johnson cream and Johnson bath, Johnson lotion, Johnson powder. Minsan kasi ginagamit ko yung Johnson na parang menthol o kaya yung normal puti. So kahit ano doon sisi. Sige, tatry ko yung tips mo na yan. Salamat. Nagkakaroon lang ako ng pimples kapag malapit ng datnan, kapag sobrang puyat, kapag naparami ang kain ng mga ma-oily, ayan, tubuan na naman ng tagyawat. O sige sisi. Opo, oily ako sis. Sige, tatry ko yan. Mayroon akong Johnson. Lagi akong mayroong Johnson. Binabaon ko yan lagi kapag naalis. Kasi kapag mainit, naglalagay ako ng Johnson. Tipid tips pala yun, sisi. Ano kasi ako, sensitive, oily skin. Acne prone pa ako. So, ayan. Ayan, sisi, 1 minute na. Magbabay na ako. Thank you po sa inyong lahat. Sa mga nag-video dyan na yung hindi ko pa alam kung sino. Kasi hindi po kayo nagbaba ng link at hindi kayo nag-comment. Salamat po. So, especially to you, Learn and Share by Irene Baclig. Shout out sa iyo. Thank you so much for your kindness, for your time, to supporting me here. And yeah, God bless you more. So, see you on my next vlog. Sisi, bye-bye! Dalawin na lang kita ulit sa next, sa next videos mo. Matulog ka na, Sisi. Sweet dreams. Opo, susubukan ko yan, Sisi, mula mamayang gabi. Kahit wala pa akong pimple. Susubukan ko na yan. Okay, Sisi Tatel, next, have a great day. Bye-bye. Bye-bye. Off ko na kasi lowbat na yung iPad ko. Matulog ka na, sis, para makarecover mamaya.
Ayan. Off ko na. Bye-bye.